Alden Kingsley the Unvincible. 361 hanggang 70. Napatingin si Alden kina Mrs. Save Ends at Harry. Mabilis na pumasok sa trabaho ang kanyang isip nang magsimula siyang magplano ng bitag para sa dalawang taong iyon. Oo, ooo, oo, oo, Tama ang lola mo. Napakatalino mo. Huwag kang susuko. Tumanggaw si Harry. Nais nice ni Mrs. Save and Satari na makitang malugi ang pamilya Kingsley at mawala ang kanilang malaking bahay. Gusto nilang matuwa sa kanilang paghihirap. Noon lang sila magkakaroon ng pagkakataong makabili ng Emerald Pendant kay Olivia sa murang halaga. Si Alden ay nagkunwaring motivated na walang balak na huminto. Sabi niya, tama ka. Ayoko din sumuko. Gayunpaman, wala akong pera upang mamuhunan sa mga stock ngayon. Paano ito? Dahil may paraan sina Lola at Tio Harry na mga ibang bansa, dapat ay mayaman kayo. Bakit? Pinahiram mo ako ng per pera para tulungan akong ayusin ang sitwasyon ko. Huwag. Natigilan si Mrs. save Ends at Harry sa pakiusap ni Alden. Magkano ang gusto mong hiramin? Tanong ni Mrs. save Ends. Ngumiti si Alden at itinaas ang mga daliri. Hindi masyado. At do lang. Kung maaari mo akong pautangin ng 6 na milyong dolyar, kikita ako ng 60 milyong dolyar. Ano? Alden, nababaliw ka na ba? Malaking pagbabago ang ekspresyon ni Mrs. Save ends. Lola, matagal ko na pong sinusubaybayan ang stock na yan. Siguradong kikita ito ng malaki. Confident na sabi ni Alden, tulad ng nabanggit mo. Talented ako sa aspetong ito. Kaya dapat maniwala ka sa akin. Siguradong babalik ako. At sa kalola at tiyo Harry, kamag-anak mo ako. Don't tell me ayaw mo akong pahiram ng pera. O ngayon ka lang nagsisinungaling noong sinabi mong naniniwala ka sa akin. Pagkarinig nito ay agad na namutla ang mga mukha ni Mrs. Save ends at Harry save ends na parang nakalunok lang ng kung ano-ano. Gusto sana nilang lokohin si Alden sa isang hukay, ngunit hindi nila inaasahan na tatalikod ito at hihingi sa kanila ng pera at ngayon ay inilagay nila ang kanilang sarili sa isang mahirap na sitwasyon. Ayaw nilang ipahirem kay Alden ang pera, ngunit hindi maganda sa kanila kung tatanggihan nila ito. Ito ay 6 na milyong dolyar. Sa kasalukuyang sitwasyon sa pananalapi ng pamilya ni Kingsley, walang paraan na maibalik nila ang halagang ito kung natalo si Alden. Sila sa stock market. At saka, naghahanda na sila sa pag-immigrate ngayon kailangan pa rin nila ng pera para makapag-ayos ng makarating sila sa White Kingdom. Paano sila makakapaghiram ng pera ng ganito kadali? Alden found their flustered expressions funny at sinubukang pigilan ang kanyang pagtawa. Lola, Tio Harry, matagal ko nang tinitignan ang stock na iyon. Pahiram sa akin ng pera. Hindi, teka. Magkamag-anak tayong lahat, at ako ang iyong junior. Hindi ba nararapat na manghiram ako ng pera sa iyo? Paano ito? Bakit hindi ninyo ituring ang 6 na milyong dolyar bilang isang pamumuhunan? Kung nagawa kong kumita ng 6 na pong milyong dolyar, hahatiin ko ang kalahati sa iyo. 30 million dollars iyon. Kung ipapalit mo ito sa pera ng White Kingdom, ito ay hindi bababa sa 20 milyong dolyar. Dapat sapat na iyon para tumagal ka ng mahabang panahon. Nagdilim ang mukha ni Mrs. Save and at Harry. Sa kanilang mga mata, si Alden ay isang walang kwentang security guard na may utang na $200,000. Gayun paman, patuloy siyang nagsasalita tungkol sa kumita ng milyon-milyong pera. Ang ganitong kayabangan at egoismo. Siya ay napahamak sa kabiguan. At nangahas siyang hilingin sa kanila na mamuhunan sa kanya. Anong malungkot na pag-iisip? Alam nilang mawawala sa kanila ang lahat ng pera kung sakaling mag-invest sila sa kanya. Higit sa lahat, sinabi sa kanila ni Alden na ito ay isang pamumuhunan sa halip na isang pautang. Nangangahulugan iyon na kahit na nawala niya ang lahat ng pera, hindi niya ito kailangang bayaran. Daylight robbery iyon. Anong tuka na ang naisip ni Alden? Sayang hindi niya ginawang kabuhayan ang skamang tao. Napatingin si Mrs. Save ends kay Olivia na nakatayo sa gilid. Dahil hindi pa niya nakukuha ang emerald pendant ni Olivia, ayaw niyang masaktan si Alden. Kaya naman, napigilan lang niya ang kanyang sama ng loob at panghamak at sinabing, Alden, buti na lang may tiwala ka, pero kailangan mong maging down to earth. Paano ito? Bibigyan ka ni Lola ng $20,000. Magagamit mo ang perang ito para dahan daw ang mag-invest sa stock market at may ang iyong mga pondo, okay? Hindi, Lola, anim na pong million dollar iyon. Ayaw mo bang mag-invest? Akala ko ba pinagkakatiwalaan mo ako? Kaya kailangan mo akong suportahan. Giit ni Alden. Mas sumimangot pa ang mukha ni Mrs. Save and Sky sa kanina. Suportahan kita. Kung susuportahan kita, ano ang mangyayari sa mga plano kung lumipat sa White Kingdom? Mga 60 million dollars ang pinag-uusapan natin. Sino ang gumagawa? Sa tingin mo, ikaw ba? Ilang henyo sa stock market? Kailangan mo bang maging isang surveillance officer para masubaybayan ang mga surveillance camera pagkatapos mong mawala ang pera? Gusto mo bang magpanggap akong cleaner para maakit ang atensyon ng mga tao? Pinapagalitan ni Mrs. Save si Alden sa isip niya. Tumayo si Harry at nakangiting tumango kay Alden. Well, Alden, hindi maliit na halaga ang 6 million dollars. Kakausapin ko muna ang lola mo bago kasagutin. Pagkatapos niyang sabihin iyon ay hinailan niya si Mrs. Save Ends at pumunta silang dalawa sa isang malayong sulok para mag-usap. Nay, bakit hindi tayo mag-invest ng $200,000 sa kanya? Mungkahi ni Harry. Baliw ka ba? Bibigyan mo ba talaga siya ng pera? Kumunat ang nuo ni Mrs. Save Ends. Bakit niya dapat bigyan si Alden ng $200,000 ng walang dahilan? Nay, kailangan mong magsakripisyo para kumita ng malaki. Harry elaborated with a devious look, ibibigay muna namin kay Alden ang halagang iyon. Pagkatapos, kapag nawala ang lahat ng pera, hahanap kami ng dahilan at sasabihin na dahil gusto naming tulungan si Alden, ang aming kumpanya ay nagkaroon ng problema sa pananalapi at nasa bingit ng bangkarota. Sa ganitong paraan, maaari nating lokohin si Olivia na ibigay ang esmeralda na iyon. Nagningning ang mga mata ni Mrs. save Ends ng marinig iyon. Ang pamamaraang ito ay talagang magagawa. Kumalaklak si Mrs. Save at sinabing, marami ka pang pakulo. Sige, gawin natin ito. Kailangan natin kunin ang Esmeralda na iyon kay Olivia bago tayo pumunta sa ibang bansa. Samantala, si Olivia lang kasama ni Alden sa sala ng bilya. Hinayla ni Olivia si Alden papunta sa kusina at bumulong sa mahinang boses, Alden, hindi ka balalayo. Bihira lang na bumisita sa amin ang lola at tiyo Harimo. Paano ka makahiram ng pera sa kanila? Humihingi ka pa ng 6 na milyong dolyar. Sa tingin mo ba madali para sa sino man na kumita ng ganoon kalaking pera? Si Alden ay nanatiling nakolekta habang kumukuha siya ng isang bote ng cola sa refrigerator. Ma, hindi mo ba masabi? Nandito sila para sa iyong emerald pendant. Wala talaga silang pakialam sa'yo. Kalokohan. Hindi mo ba nakita ang mga reg along dala ng tito Harry mo? Ngayon ko lang sila nakita. Lahat sila branded. Branded. Well, with their character, they will never bring anything nice to us. Buksan natin ang mga regalo mamaya. maari kong garantiya na mayroon lamang silang mga hindi magandang produkto sa ilalim ng lahat ng magagandang packaging. Alden, naiintindihan ko kung kampika sa lola at tito mo, pero pamilya tayo. Dumadaloy ang dugo ng lola mo sa aking mga ugat. Baka mababawasan nila tayo, pero siguradong hindi nila tayo sasaktan, sabi ni Olivia. Nay, masyado kang mabait. Bagamat may kaugnayan sila sa iyo sa pamamagitan ng dugo, nagtatanim sila ng masasamang intensyon at naghahangad na ikabagsak mo. Hindi na nila mahintay na malugi ang pamilya natin. Nadula si Alden sa kanyang cola at walang emosyong nagpatuloy, ang gayong masasamang kamag-anak ay minsan ay mas nakakatakot kaysa sa isang kilalang kaaway nag -e enjoy sila sa dominance at supremacy. Nang makita nila kung gaano kami kalungkot, hindi nila kami naawa. Nagtawanan lang sila. Tayo. At kapag nakita nila kaming mas mahusay kaysa sa kanila, nagiging berde sila sa inggit at umaasa na malugi kami. Gaya nga ng sabi niya, kumuha ng halamang gamot si Alden sa ref at dinurog ito para maging pulbos. Pagkatapos ay inilagay niya ang mga iyon sa kanyang bulsa. Anong kalokohan ang sinasabi mo? Daloy maaari bang maging ganoong mga tao ang iyong lola at tiyuhin? Saway ni Olivia. Nay, mag-iingat ka. Ganyan talaga sila, sabi ni Alden. Ibinuko ni Olivia ang kanyang bibig at may gustong sabihin bilang tugon kay Alden. Sa sandaling ito, lumakad si Mrs. Save and at Harry. No choice si Olivia kundi tumigil sa pagsasalita. Nakatitig lang siya kay Alden. Lola, Tio Harry, naisip mo na ba ito? Nakangiting tumingin si Alden sa kanilang dalawa. Alden, kamusta naman? Papahiramin ka ni Lola ng $200,000. mag invest din si Uncle ng $400,000 sa iyo. Iyon ay kabuo ang $600,000. Maaari kang maglaro ng stock market gamit ang perang ito ng dahan-dahan. Kapag pumasok ang mga kita, maaari mo itong ibahagi sa amin. Okay. Sabi ni Harry. But that is not enough, nagkunwari si Alden na mukhang problemado. Alden, wala rin kaming pera ng lola mo. Maaari lamang tayong mag-fork out ng $600,000 sa cash. Kung ayaw mo, pagkatapos ay itatago namin ang pera. nakipag si Harry. Sige, sige, sige. Kukunin ko. Nagmamadaling sabi ni Alden. Natuwa si na Mrs. save and at Harry na nakuha ni Alden ang pain. Akala nila ay may talento si Hayan, pero ang lumabas, isa lang siyang basurang nalulong sa paglalaro ng stocks. Ang mga taong katulad niya ang pinakamadaling manipulahin. Ngumiti si Harry at sinabing, sige, ipadala mo sa akin ang iyong bank account number. Maglilipat ako ng $600,000 sa iyo. Sinabi ni Alden kay Harry ang kanyang account number. Ngayon na. Pagkaraan ng ilang sandali, ang $600,000 dolyar ay inilipat sa kanyang account. Nakita ni Alden ang katransaksyon at nagliwanag sa tuwa. Sige. Salamat, Lola at Tio Harry. Napakabait niyo talaga sa akin. Sandali lang, magdadala ako ng kape para sa iyo ngayon bilang pasasalamat. Pagkasabi nyo ay agad siyang pumunta sa sala at nagsali ng dalawang tasa ng kape. Kinuha niya ang mga pinulbos na gamot sa kanyang bulsa at ibinuhos sa kape, hinalo ito upang ang gamot ay nahalo sa kape. Nang matapos, iniabot niya ang dalawang tasa ng kape kina Mrs. Save and at Harry. Salamat, Lola at Tio Harry. Eto na ang mga kape mo. Tatlundaan at anim na dalawa. Pinasa sa kanila ni Alden ang kape na may humble at sincere na ugali. Si Mrs. Save and at Harry ay walang pinaghihinalaan. Kinuha nila ang kape at uminom. Mama, ituloy mo ang iyong pakikipagjat sa kanila. I'll go and work on my stocks now I guarantee that I'll make a lot of money, sabi ni Alden. Lumapit siya sa tabi ni Olivia at bumulong Nay, kahit anong sabihin nila mamaya, hindi mo may lalabas ang pendant na Emerald. Dapat mong tandaan ito. With that, bahagya siyang tumango kina Mrs. Save and Satari at umakyat na. Pinagmasdan ni Mrs. Save and Satari si Alden na lumabas ng kwarto dala ang kanilang pera. Nasasaktan ang kanilang mga puso, iyon ay anim na raang libong dolyar. At binibigay nila ito kay Alden para sayangin ito. Sumakit ang kanilang mga puso. Gayunpaman, sa parehong oras, sila ay tuwang-tuwa at agad na naging masigasig. Hinaila nila si Olivia sa hall at sa sofa. Pagkatapos nagsimula silang magtanong tungkol sa kanyang mga gawain at kapakanan. Si Olivia ay hindi pa naging ganito. Ang kanyang mga mata ay naging pula sa lugar, at tumulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Sa lahat ng mga taon na ito, ang tanging nais niya ay ang pangangalaga ng kanyang ina. Ngayon na sa wakas ay natupad na ang kanyang hiling, paanong hindi siya maaapektuhan. Nakikitang epektibo ang taktika. Nagkunwari si na Mrs. Save -ends at Harry na nagpakita ng higit na pangangalaga at pagmamahal kay Olivia. Lalo na si Mrs. Save Ends. Hinawakan niya ang kamay ni Olivia at nagkunwaring guilty. Olivia, kasalanan ni nanay ang nangyari kanina. Walang tiwala si nanay sa astrologong iyon. Sa totoo lang. Hindi maganda ang pakiramdam ko sa tuwing nakikita kitang nahihirapan. Ikaw pa rin ang anak ko. Sumasakit ang puso ko kapag nakikita kitang ganyan. Gabi-gabi akong umiikot-ikot, hindi ako makatulog. Parang hinihiwa ng kutsilyo ang puso ko. Napaluha pa si Mrs. Save-N sa kasagsagan ng kanyang dramatic acting. Tama, Olivia. Sa tuwing binibigyan ka ni nanay ng malamig na balikat, malungkot siya. Gabi-gabi siyang umiiyak dahil nagigilty siya sayo. Gayun paman, hindi niya maipaliwanag ang kanyang sarili. Sinubukan ni Harry na gawin itong tunog bilang trahedya hanggat maaari. Nate depress si nanay sa tuwing nakikita kang nahihirapan. Minsan, nakita ko pa si nanay na sinasampal ang sarili sa kwarto niya. Olivia. Ang lahat ng mga magulang ay pareho. Mahal ka rin ni mama. Sinampal ni nanay ang sarili niya. Kinilig si Olivia. Olivia! Pasensya na po. Ilang taon na kitang iniisip, pero hindi ko magawa. Kasalanan ko. Nagkunwaring nagdadalamati si Mrs. Save ends. Natakpen ng luha ang kanyang mukha, at nanginginig ang kanyang boses. Para kumbansihin si Olivia, sinampal pa ni Mrs. Save ends ang sarili sa harap ni Olivia. Kasalanan ko. Pasensya na. Nanay. Hindi pa nakikita ni Olivia ang kanyang ina na ganito. Pinunit nito ang kanyang puso at namula rin ang kanyang mga mata. Niyakap niya si Mrs. Save Ends at humagulgol. Ma, huwag naman po kayong ganyan. Nagkamali din ako. Pasensya na. Nang masiraan ng loob si Olivia, alam ni Mrs. Save Ends na matagumpay nilang nalinlang si Olivia sa pagpapabeye sa kanyang pagbabantay. Agad niyang niyakap si Olivia at nagkunwaring umiiyak. Palihim na pinatak ni Harry ang mga patak ng mata sa kanyang mga mata at nakiisa sa akto. Naglagay siya ng guilt-ridden at pagsisisi na tingin at humikbi, Olivia, nagkamali din ako. Pasensya na po. Habang sinasabi niya iyon ay niyakap niya si Mrs. save at Olivia at umiyak hanggang sa tumulo na rin ang luha niya. Si Mrs. Save-Ns at ang kanyang anak ay nagpapakita ng napakagandang palabas na talagang naniwala si Olivia sa kanila. Napaiyak pa siya. Pagkaraan ng ilang saglit na pag-iyak, nagpa siya si Mrs. Save-Ens at Harry na pumunta sa punto at na-corner si Olivia. Marahang pinunasan ni Mrs. save ends ang luha ni Olivia. Gusto niyang tingnan ang malapitan ng emerald pendant na suot ni Olivia. Gayunpaman, nang tumingin siya sa ibaba, siya ay natigilan. Wala doon ang emerald pendant. Bumilis ang tibok ng puso ni Mrs. save ends. Mabilis niyang pinunasan ang kanyang mga luha at nagtanong, Olivia, nasaan ang emerald pendant na suot mo? Nabenta mo ba? Nay, masyadong mahalaga ang piraso ng emerald pendant na iyon. Tinago ko. Gusto kong gamitin ito bilang pamana ng pamilya para sa aking kinabukasan. Manugang, paliwanag ni Olivia. Thank God, hindi nabenta. Nakahinga ng maluwag si Mrs. Savens at sinabing, Olivia, gusto kong tingnan muli ang emerald pendant. Ayos lang ba? Okay, pinabayaan ni Olivia ang lahat ng kanyang pagbabantay at agad na pumayag. Nagliwanag ang mga mata ni Mrs. Save ends at Harry. Hinimok nila. Bilasan mo, kunin mo na. Sige, hintayin mo ako. Tumayo si Olivia at pumasok sa kwarto. Sa sandaling ito, may sumigaw mula sa ikalawang palapag ng bilya. Patakbong bumaba ng hagdanan si Alden na mukhang distressed. Lola, Harry. Ngayon lang ako nakatagpo ng malisyosong manluloko. Naskam ako ng $600,000 na iyon. Maaari mo bang mamuhunan ng mas maraming pera sa akin? Nangangako ako na talagang babalikan ko ang mga oras na ito. Ano? Nang marinig iyon ni Mrs. Save and at Harry, agad silang tumalon mula sa sofa. Mukha silang nabigla. Tinitigan ni Harry si Alden ng $600,000, wala na. 30 minutes na lang, nawala na lahat ng pera ni Alden. Tama na. Talagang nakagawa ako ng 1.2 milyong dolyar noong una. Akala ko pabor sa akin ang sitwasyon at itinapon lahat ng pera. Isa. Nakakalungkot. Lumakad si Alden na may nakakatakot na ekspresyon at nagmamakaawa. Harry, napakayaman ng pamilya mo. Mangyaring bigyan ako ng isa pang halaga ng pera. Nangangako akong titigil ako pagkatapos kong gumawa ng doble sa pagkakataong ito. Nagdilim ang mukha ni Harry nang marinig ito. Anim na raang libong dolyar. Wala pang 30 minuto na wala lahat. Napakawastre ni Haley. Alden, ikaw. Paano mo ito magagawa? Paano ka mawawala ng napakaraming pera? Si Olivia ay mukhang natakot habang nagmamadaling lumapit sa kanya. Nay, ganito ang takbo ng mga stock. Sagot ni Alden na may mahabang mukha. Anong ginawa mo? Iyan ay $600,000. Nawala ito ng ganoon lang. Sumakit ang puso ni Mrs. Save Ends. Hindi siya makakakuha ng ganoong kalaking pera kahit na magtrabaho siya araw at gabi ng tatlumpong taon ng walang pahinga. Ngunit nawala lahat ng ito ni Alden sa loob lamang ng tatlumpong minuto. Hindi niya kayang isipin iyon. Ma, totoo po. Alam ko kung paano mag-invest sa stocks. Malas lang ako. Mangyaring tulungan akong humingi ng karagdagang pera kina Lola at Harry, pakiusap ni Alden. Kinagat ni Olivia ang kanyang mga ngipin at tuluyang tumingin kay Mrs. Save Ends at Harry. Nay, Harry, bakit hindi mo nalang bigyan ng pagkakataon si Alden? Siya ay isang mabuting tao. Mababa lang ang swerte niya. Mas lalong naging malungkot ang mga ekspresyon ni Mrs. Save Ends at Harry. Mas maraming pera. Akala ba nila may-ari sila ng bangko? Gayunpaman, kailangan nilang makipagsabayan sa kanilang pagkilos upang makuha ang kanilang mga kamay sa palawit na Esmeralda. Kaya naman, pinigilan nila ang kanilang galit at binigyan si Alden ng isa pang dalawandaang libong dolyar. Kinuha ni Alden ang pera at nakangiting umakyat. Muli, hinimok ni Mrs. Sien sa Harry si Olivia na ilabas ang Esmeralda para masilayan nila ito. Naantig si Olivia na si Mrs. Save and Harry ay nagbigay ng $800,000 para tulungan si Alden. Binuksan niya ang kanyang safe ng walang pag-aalinlangan, naglabas ng isang kahon, at kinuha ang Emerald Pendant. Pagkatapos ay ipinasan niya ang Emerald Pendant kay Mrs. Save Ends. Maingat na hinawakan ni Mrs. Save Ends ang pendant sa kanyang mga kamay. The moment she touched the Emerald Pendant, she felt a soothing effect sa kanyang katawan. Bawat selula sa kanyang katawan ay tila umiiyak sa tuwa. Wow! Agad na nanlaki ang mga mata ni Mrs. Save-N sa gulat. Hindi nakakagulat na pinahahalagahan ng Treasure Appraisal Master ang pendant na ito sa 200 milyong dolyar. Ito ay tiyak na isang napakahalagang kayamanan. Baka doble pa ang halaga nito. Nakita ni Harry ang ekspresyon sa mukha ni Mrs. Save-N at sinabing, Nay, tingnan ko rin. Binigay ni Mrs. Save-N ang emerald pendant sa kanya. Hinawakan ni Harry ang emerald pendant sa kanyang palad. Pareho ang ekspresyon niya kay Mrs. Save ends. Laking gulat niya sa epekto ng pendant kaya napabuntong hininga na lamang siya sa gulat at halos hindi makapagsalita. Nagkatinginan sila. Puno ng kasakiman at pagtataka ang kanilang mga mata. Napakahalaga. Ang palawit na ito ay talagang isang kayamanan. Kinailangan nilang magkaroon nito. Gumalaw si Mrs. Save ends at inagaw ang emerald pendant sa kanyang mga kamay. Pagkatapos, tumingin siya kay Olivia na may mabait na tingin. Aking Olivia. Hindi. Bago pa makapagsalita si Mrs. Save Ends, panibagong sigaw ang nanggaling sa ikalawang palapag ng bilya. Tumakbo si Alden pababa ng hagdan. Magulo na naman ang buhok at pulang mata. Natalo ako. Nawala na naman sa akin ang lahat. Paano nangyari iyon? Mabilis siyang lumapit at tumingin kay Mrs. Save Ends at Harry ng may pananabik. Lola, Harry, bigyan mo pa ako ng dalawang milyong dolyar. Talagang mananalo ako this time. Nawala na naman ba kay Alden ang lahat? Namutla ang mukha ni Mrs. save Ends at Harry habang nakatingin kay Alden. Wala pang isang oras, nawala lahat ng $800,000. Hindi lang siya waste-thrill. Isa siyang super waste-thrill. 363. Napatitig si Mrs. save Ends at Harry kay Alden hindi pa naramdaman ng kanilang puso ang ganitong sakit. Sa maikling panahon na iyon, nawalan siya ng 800,000 dolyar. Pera nila iyon. Napakasakit ng puso niyan. Kung ipagpapalit nila ang perang iyon sa pera ng White Kingdom, nagkakahalaga pa rin ito ng 10-10,000 dolyar. Sapat na iyon para mamuhay sila ng maginhawa. Lola, Uncle Harry, mukhang maganda ang statistics. Paikot ikot na ako mangyaring padalhan ako ng isa pang dalawang milyong dolyar. Ipinapangako kong madodoble ko ito. Sabi ni Alden. Tumaas ang intensyong pumatay sa loob ni na Mrs. Save and Satari nang marinig nila ang sinabi ni Alden. Walundang libong dolyar. Wala na lahat. Ang pagbibigay ng kanilang pera kay Alden ay katulad ng pagtatapon ng kanilang pera sa alisan ng tubig. Wala itong patutunguhan. Alden. Yung $800,000 na nilipat ko sa'yo ngayon lang ang meron ako. Wala na akong pera, sabi ni Harry. Alden, hindi naman sa ayaw kang tulungan ni Lola. Kaya lang wala na akong pera, sabi ni Mrs. Save ends. Pero malapit na talaga akong paikutin. Paano ka walang pera na natitira? Kasalanan mo ang lahat ng ito. Sigaw ni Alden. Fuck. Nagaapoy sa galit si na Mrs. Save and at Harry nang marinig nila ang sinabi ni Alden. Nagalit sila. Kasalanan niya kung bakit nawala lahat ng pera niya. Paanong naging kasalanan nila bigla? Paano ko mababawi ang pagkalugi ko kung wala kang pera? Hindi, kailangan kong bawiin ang mga pagkalugi ko. Si Alden ay parang adik na sugarol na nawala ng malay. Biglang nagningning ang mga mata niya, at inagaw niya ang emerald pendant kay Mrs. Save and at Harry. Sabi niya, isang remember now. Ang bagay na ito ay nagkakahalaga ng maraming pera. Isasang lako ito ngayon. With that, tumalikod na siya at tumakbo palabas. Alden. Nagulat si Olivia at mabilis na sinubukang pigilan. Si Mrs. Save at Harry ay nabigla. Agad silang tumayo at pilit na pinipigilan siyang umalis. Ang emerald pendant ay nagkakahalaga ng 200 milyong dolyar. Paano nila papayag si Alden na isang la ito? Pero mas mabilis si Olivia sa kanila at naabutan niya si Alden. Hinayla siya nito pabalik at sumirit, Alden, anong ginagawa mo? Ang Emerald Pendant ay ang heirloom ng aming pamilya. Paano mo ito maisangla? Nay, Lil na talaga ako. I need the 2 million dollars, ang isang gulong-gulong Alden na umiiyak na dugoan ang mga mata. Alden, bakit ganyan ang ugali mo? Kuminahon ka. Nagpanik si Olivia. Si Alden ay palaging kalmado at matino simula nang bumalik siya. Siya ay isang anak na anak. Pero parang naging ibang tao na siya ngayon. Ganyan ba talaga siya kaadik sa pagsusugal? Alden, makinig ka sa amin. Ang Esmeralda na ito ay paborito ng iyong ina. Hindi mo maaaring ibenta ito, sabi ni Harry. Oo, oo, Hindi mo ito mabebenta, bulong din ni Mrs. Save ends. Hingal na hingal siya. Mabilis siyang bumangon para habulin si Alden kanina. Bagamat mga sampu hanggang dalawampung hakbang pa lang, buong lakas siyang tumakbo at hindi na makahinga. Matawaman niyang tinitigan ang emerald pendant sa kamay ni Alden. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari kay Alden. Ngunit ang emerald pendant ay kailangang panatilihing buo. Dapat wala man lang gasgas. Sa ibabaw nito. Pero kailangan ko ng pera. Biglang parang may naisip si Alden. Agad niyang hinawakan ang mga kamay ni Mrs. Save ends at Harry at sinabing, Lola, Tio Harry, paano ito? Ibebenta ko itong emerald pendant sa iyo ng mura, at pagkatapos ay maaari mong ibigay sa akin ang pera. Paano kung ganoon? Lihim na napatalon sa tuwa si na Mrs. Save ends at Harry nang marinig iyon. Iyon talaga ang nasa isip nila. Gayun pa sa pag-uugali ni Alden na parang isang mama, nakaramdam sila ng kagaanan at sa halip ay binubuo. Alden, hindi tama ito. Iyan ay mahalaga sa iyong ina. Paano mo maibebenta ng ganoon lang? Nagpanggap si Harry na mabait. Alden, huminahon ka. Maaari nating pag-usapan ito. Huwag masyadong hirapan ang mga bagay-bagay. Payo ni Mrs. Save ends. Kailangan ko ng pera. Kung ayaw mo nitong emerald. Ibebenta ko sa iba. Namumula ang mga mata ni Alden habang naubusan ng emerald pendant na parang hanatik. Natarante si Harry at biglang sinabi, hindi, hindi, hindi. Bibili tayo. Talaga, nagulat si Alden. Oo. Ang esmeralda na iyon ay kayamanan ng iyong ina. Hindi namin hahayaan na ibenta mo ito sa ibang tao. Bibili tayo. Paliwanag ni Harry. Magkano ang bibilhin mo? Tanong ni Alden. Pangalanan ng iyong presyo. Dahil ikaw ang nakatatanda sa akin, hindi kita maloloko sa pera mo. Paano ito? Gumawa tayo ng patas na pakikitungo. Ibebenta ko ito sa iyo ng 10 milyong dolyar. Ano? Hingal na hingal sina Mrs. save at Harry sa alok ni Alden. Paano sila lalabas ng ganoon kalaking pera? Alden, paano mo ito magagawa? Hindi mo dapat ibenta itong Emerald Pendant. Olivia appeared crestfallen sinubukan niyang agawin ang Emerald Pendant kay Alden. Mabilis na umiwas si Alden at sinabing. Ma! Kailangan ko po talaga ng pera. Nanghiram lang ako ng 6 na milyong dolyar sa isang tao. Kailangan kong ibalik ang higit sa 8 milyong dolyar na may interes. So, kailangan ko talaga itong pera. Ano? Nagloan ka pa? Nagdilim ang mukha ni Olivia. Saan sila maghahanap ng 8 milyong dolyar? Iyon ay mabangkarot ang pamilya. Galit na galit si Olivia na gusto niya itong suntukin. Itong waste thrill. Ma, huwag kang magalit. Nandito si Lola at Tio Harry, ba? Diba? Mga negosyante sila at cargado. Mayaman pa nga sila para maang ibang bansa. Hanggat ibebenta natin sa kanila ang emerald pendant, magiging maayos ang lahat. Alden continued with a solemn expression, naniniwala ako na tutulungan nila ako. Kung tutusin, mas makapal ang dugo kaysa tubig. Oo, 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 oo. Talagang tutulungan ka namin, sabi ni Mrs. Save ends. Agad na kinuha ni Harry ang kanyang telepono at sinabing, "Alden, ibenta sa akin ang Emerald Pendant. Maglilipat ako ng 6 na milyong dolyar sa iyo ngayon." "Ngunit Uncle Harry, kailangan ko ng 10 milyong dolyar." "Alden, makinig ka sa akin. Wala akong ganoon kalaking pera sa ngayon. Bibigyan mo kita ng 6 na milyong dolyar. Pagkatapos, ililipat kita ng isa pang dalawang milyong dolyar kapag nakuha ko na ang pera." "Paano kung ganoon?" Mungkahi ni Harry. Ang Emerald Pendant ay nagkakahalaga ng 200 milyong dolyar. Magiging isang windfall kung mabibili nila iyon sa halagang 10 milyong dolyar lamang. Iyon ay isang magandang deal. Ibibigay mo ba talaga sa akin ang natitirang 20 milyong dolyar mamaya? Tanong ni Alden. Talaga. Hindi ako naniniwala sa iyo maliban kung ito ay naka black and white. Isulat ang IOU at ibibigay ko ito sa iyo. Okay, susulatan kita ng IOU. Desperado si Harry na makuha ang emerald pendant na iyon. Mabilis siyang nakahanap ng panulat at sinulat ang IOU. Nilagay pa niya ang kanyang thumbprint dito. Pagkatapos, inilipat niya ang 6 na milyong dolyar kay Alden at ipinasa sa kanya ang IOU. Ania, Alden, ito ang dapat gawin. Sinusubukan ko talagang tulungan ka. Salamat, Tio Harry. Kinuha ni Alden ang IOU at iniabot ang Emerald Pendant kay Harry. Sige. Narito ang Emerald Pendant. Ang isang patas na pakikitungo ay isang patas. Deal. Kinuha ni Harry ang Emerald Pendant sa kanyang kamay. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa tagumpay, at siya ay nalulula. Katuwaan. Gumamit siya ng 10 milyong dolyar upang bilhin ang Emerald Pendant na nagkakahalaga ng 200 milyong dolyar. Nakagawa siya ng pagpatay. Nang makita ni Mrs. save -ends na matagumpay nilang nakuha ang Emerald Pendant, tuwang-tuwa siya at sinabing, Olivia, naalala ko na may gagawin pa pala ako sa kumpanya. Aalis muna kami. With that, hinailan niya si Harry at mabilis na lumabas ng bilya. Sumakay siya sa kanyang Mercedes-Benz at umalis nang hindi man lang binigyan ng pagkakataon si Olivia na magpaalam. Pagkaalis ni Mrs. save -ends. Lumingon si Olivia at pinandilatan si Alden. Dinampot niya ang feather duster sa mesa at pinagsabihan, Alden Kingsley, tell me, what's wrong with you? Magkano ang nawala sa iyo? Itinaas niya ang kanyang feather duster para tamaan si Alden. Kailangan niyang turuan leksyon ng leksyon ang wastrel na ito. Sa sandaling ito, kinuha ni Alden ang isang emerald pendant mula sa kanyang bulsa. Ang kanyang mga mata ay maliwanag at may kumpiyansa. Ngumiti siya at sinabing, Ma, huwag kang mag-alala tingnan mo, ano ito? Natigilan si Olivia, anong nangyayari? Bakit may identical emerald? 364. Natigilan si Olivia. Hindi makapaniwalang tumingin siya sa emerald pendant sa kamay ni Alden. Tapos ngayon lang niya nabili ang emerald pendant kina Mrs. Save ends at Harry. Kaya naman, hindi niya maiwasang magtaka kung bakit may isa pang nasa harapan niya. Samantala, sa paghusga mula sa ningning at kalidad nito, ang piraso ng palawit na ito ay tila bahagyang mas mahusay kaysa sa naunang isa. Humalaklak si Alden, inilagay ang pendant sa kanyang kamay, sa kangumiti at sinabi. Fruki yung binigay ko sa kanila. Ang isang ito ay ang tunay na pakikitungo. Nanay, ito ay isang reg along inihanda para sa iyo. Huwag itago sa safe, Sai. Pinakamabuting suotin ito. Ngayong mayroon na silang peking isa, alam ng mga tao na ang palawit ng Esmeralda ay naibenta, kaya maaari mong isuot ito ng hayagan. Alam mo? Lang sa ilalim ng damit mo, okay. Kinuha ng ina ang pendant at agad na nakilala ang pamilyar na hawakan nito, alam na ito ay tunay. Maingat niyang isinuot ang emerald pendant at sa kamay biglang naalala. Sa ibang ekspresyon, tanong niya. Alden, nakakainis ka talaga. Paano ka makakapagbenta ng mga peking gamit sa iyong lola? Ngumiti siya at sinabing, Mom, calm down. Paano ako makakapagbenta ng mga peking produkto? Ang ibinigay ko sa kanila ay isa ring tunay na gemstone na nagkakahalaga ng humigit kumulang 6 na milyong dolyar. Sa madaling salita, wala namang nawala sa kanila. Alam niya ang intensyon ni Mrs. Save and Harry, kaya bago siya umakyat sa itaas sa unang pagkakataon, inukit niya ang isang katulad na pendant gamit ang ilang umiiral na mga gemstones upang linlanggan ang dalawa. Noong una, na ang dalawa. Ang dalawa. Ang dal Ang dalawa. Noong una, naisip niyang huwag sumali sa hanay at de-ain sila ng malupit. Gayunpaman, pa man, siya sa huli. Nagdagdag siya ng ilang array para matiyak na medyo mas mataas ang halaga ng emerald pendant. Kung tutuusin, ang pamilya ang pinakamahalaga. Gaano man kasama ang kanyang lola at tiyuhin o kung gaano kasama ang pakikitungo nila sa kanila, hindi niya sila masyadong madaya. Kung hindi, malulungkot ang kanyang ina. Bagamat maaari niyang baliwalain ang damdamin ng kanyang lola at tiyuhin, hindi lang niya maaaring baliwalain ang damdamin ng kanyang ina. Ngunit, ikaw, ibinente ito sa kanila ng 10 milyong dolyar. Hey, Nay, masyado ka pang walang muwang. Sa tingin mo ba ay wire nila ang natitirang 20 milyon? Kung ganoon nga ang kaso, bakit nila isinulat sa iyo ang due? Well, higit sa lahat para mabantayan ako. Kinuha niya ang IOU, malamig na ngumiti, at sinabi. Kung tama ang hula ko, aalis sila ng bansa dala ang hiyas ngayon. Kapag na-migrate na sila sa ibang bansa, ang IOC na ito ay walang kabuluhan sa kanila. Alden, paanong masama ang tingin mo sa lola at tito mo? Hindi naman sila ganoon, she said. Ganyan silang mga tao, to begin with. Kung hindi ka naniniwala sa akin, tawagan mo sila. Ginagarantiya ko na ibababa nila ang tawag at tatalikuran kanila. Mahinahon at walang pakialam niyang sagot, bilang pamangkin nila, $800,000 lang ang niloko ko sa kanila. Iniwan ko ang natitirang pera nila na hindi nasaktan. Isaalang-alang ang halagang ito bilang kabayaran sa mga taon na binubuli ka nila. Habang nagsasalita siya, kinuha niya ang kanyang telepono at mabilis na inilipat ang 6.8 milyong dolyar na natanggap niya sa kanyang ina. Account. Matapos matanggap ang pera, muling nagbago ang kanyang ekspresyon. Nanito pa ang pera. Hindi ka nag-invest sa stocks ngayon lang. Oo naman. Niloloko ko lang sila. Wala namang mawawala sa akin kung gusto ko talagang mag-invest sa stocks, paliwanag niya. Nang tumingin sa kanya ay muling nagbago ang tingin nito. Sa wakas ay naintindihan na niya. Matagal na niyang niloloko si Mrs. Save Ends at Harry. Ang lahat ng ginawa niya ay para makuha ang kanilang tiwala at ibaba ang kanilang bantay. Sa ganitong paraan, maaari niyang ibenta ang Emerald Pendant at kumita ng malaking halaga mula sa duo nang mapagtanto ito nagbago ang kanyang ekspresyon at mabilis niyang kinuha ang kanyang telepono para tawagan si Mrs. Save ends at Harry. Nay, yung emerald pendant. Bago niya matapos ang kanyang pangungusap nagsalita na si Mrs. Save ends, Olivia, makinig kang mabuti. May lehitimong transaksyon kami para sa pendant na emerald na iyon at natapos na ito. Hindi mo na ito mababawi. Gayon din, aalis kami ng bansa ngayong hapon, at mas mabuti kung hindi mo na kami makontak sa hinaharap. Pinakamainam kung hindi tayo magkakaroon ng anumang pakikipag-ugnayan sa buong buhay natin. Ayan na! Ang mga salita ng matandang babae ay malamig, walang awa, at lubos na walang malasakit. Nang matapos ay ibinabanan niya ang telepono. Well, hinawakan ni Olivia ang kanyang telepono, at ang kanyang puso ay nahulog sa ilalim. Tama nga si Alden. Tinalikuran siya ni Mrs. Save and Harry nang makuha nila ang Ethereal Pendant. Ma, kumbinsido ka na ba ngayon? Hindi ka nakita ni na Lola at Harry bilang pamilya. Alam mo, hinihiling pa nga nilang patay ka na, kapag nalaman nilang may kayamanan ka, gagawin nila ang lahat para agawin ito, sabi ni Aldany. Siya ay nakatayo pa rin, ang kanyang ekspresyon ay patuloy na nagbabago, ang kanyang mga mata ay namumula habang ang mga luha ay umaagos. Maya-maya, damaloy ang malalaking patak ng luha sa kanyang pisngi, na bumagsak sa lupa. Noong una, inisip niya na ang kanyang ina at kapatid na lalaki ay nagbago ng puso, na talagang napagtanto nila ang kanilang mga pagkakamali, na nakilala siya bilang pamilya at tinatrato siya ng mabuti. Ngunit ang katotohanan ay parang isang balde ng malamig na tubig na nagpapalamig sa kanyang mga buto. Wala rin siyang sinabi. Nanatili lang siyang tahimik sa tabi ng kanyang ina. Kung tutusin, magtatagal para tanggapin ng isang tao ang pag-abandona at pagtataksil ng sariling ina. Sa highway, pinaandar ni Harry ang Mercedes-Benz ng napakabilis, mabilis na tinungo ang pamilya save sa Pickery City. Magandang bagay, napakagandang bagay. naka na kami, umupo si Mrs. save sa backseat, hawak ang emerald pendant, at ubiling bitawan habang puno ng saya. Napaisip siya sa sarili. Ito ay talagang isang kayamanan. Ang pagpindot lang nito ay nakakaramdam na ako ng kakaiba. Nerefresh ang pakiramdam ko. Tapos na lahat. Tuwang-tuwa rin si Harry. Nay, bakit hindi natin imbitahan ang Treasure Appraisal Master para magsagawa ng auction? Bago tayo umalis ng bansa, kumita muna tayo. Hinaplos ni Mrs. Save ang pendant ng Esmeralda, at nang marinig ang sinabi ng anak, agad itong tumangala at binigyan ng masama si Lam. Gago ka! Kung hayagang ibebenta natin ito, kapag nalaman ni na Alden at Olivia, magdudulot sila ng gulo at humingi ng bahagi ng pera. Tsaka may IOU pa sila. Anong gagawin natin, mom? Ayokong bayaran ang utang na ito. Dalhin mo ito sa amin, umalis ka kaagad sa bansa, at pagkatapos ay i appraise natin ito at isusubasta sa ibang bansa. Sa ganoong paraan, lahat ng pera ay magiging atin, at hindi na natin kailangang ibalik sa kanila ang anuman. Habang nagsasalita siya, tila nakikita na niya ang kanyang hinaharap na buhay na marangya at karangyan, ang kanyang mga mata ay puno ng pananibig. Oo, tama. Mom, magpapalit na ako ng plane ticket. Huwag na nating hintayin mamayang hapon ha. Aalis na kami agad. Tuwang-tuwa ang anak. Ibinagsak niya ang kanyang paa sa accelerator na nagpabilis ng takbo ng Mercedes-Benz na tumakbo patungo sa Pickery City. On the way, Inayos din nila ang kanilang mga pamilya sa Pickery City para tulungan silang mag-impake. Pagdating nila sa syudad at nakuha na ang kanilang mga gamit, agad silang sumugod sa airport, kinuha ang pinakamaagang eroplanong magagamit at dumiretso sa White Kingdom. Magandang buhay, narito ako. Habang kaharian, narito tayo. Umupo ang dalawa sa eroplano at tumingin sa kanilang paligid na may pinanabik sa kanilang mga mata. Ito ay lalo na para kay Mrs. Save ends, na itinali ang emerald pendant sa kanyang palso, paulit-ulit itong hinahalikan sa labis na pananibig. Dahil alam niya na ang pendant ay nagkakahalaga ng 200 milyong dolyar, natitiyak niya mas tataas pa ang halaga kapag na-auction na ito sa White Kingdom. Higit sa lahat, gagawa sila ng pangalan para sa kanilang sarili hanggat maaari silang magsagawa ng auction doon. Hanggat matatag silang magtatagumpay, tiyak na uunlad sila sa White Kingdom. Hinaplos niya ang pendant na Esmeralda, lumaki ang kanyang paghanga, at masama ang tingin sa sarili, Olivia, hindi ko inaasahan na bibigyan mo ako ng ganoong kalaking sorpresa bago ako umalis ng bansa. Ikaw talaga ang aking mabuting anak. Gayun din, sa pagkalulong sa pagsusugal ng iyong anak, mas mabuti kung ang iyong pamilya ay malugi sa lalong madaling panahon. Sa ganoong paraan, mabubuhay tayo ng mas magandang buhay. 365 Nag-cross arms si Mrs. save at umupo sa first-class cabin ng eroplano, mahigpit na nakahawak sa emerald pendant sa kanyang dibdib. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at nagsimulang isipin ang magandang buhay na naghihintay sa kanya sa White Kingdom. Sa kanyang palagay, habang lumalala ang buhay ni Olivia, mas magiging maayos ang kanilang sariling buhay. Napangiti din si Harry sa tuwa, na para bang nakikita na niya ang pinakamagandang buhay sa hinaharap. Hindi nila alam, magsisimula na pala ang bangungot nila. After an unknown period of time, biglang nagbago ang ekspresyon niya. Inilagay niya ang kanyang kamay sa kanyang chan at sinabing, Nay, ako, nakaramdam ako ng kaunting sakit sa chan. Bakit ganon? Habang nagsasalita siya, nagbago rin ang ekspresyon ng ina na nakadama ng matinding kakulangan sa ginhawa. Parang nararamdaman ko rin. Nako, hindi ko nakaya. kaya. I need to use the restroom, nagmamadaling sabi niya. Pagkasabi noon ay gusto na niyang tumayo. Sa sandaling iyon, magiliw na lumapit ang isang flight attendant at nagsalita sa malumanay na tono, Excuse me, ma'am, we are currently preparing for takeoff. off Pakisit belt at iwasang tumayo. Mabilis niyang sabi. Pero parang sumasakit ang tiyan ko. Kailangan ko talagang gumamit ng restroom. Mangyaring tiisin ito kahit sandali. Sasabihin ko ulit. Kailangan kong gumamit ng banyo. Sa sandaling ito, nakaranas siya ng hindi mabata na pananakit sa kanyang puson, namumula ang kanyang mukha ng maramdaman ang pagnanasang magtae. Ma'am, kung pipilitin mo, baka delikado sa tack babala ng flight attendant. Ako ng responsibilidad para sa sarili ko. Hindi mo kailangang mag-alala. Hindi ko na hawakan pa. Nabalisa si Mrs. Savings at itinulak ang flight attendant sa tabi, patungo sa banyo. Nanay! Mas desperada ako. Hayaan mo muna ako. Tinapin din ni Harry ang kanyang puwetin at mabilis na nilagpasan ang kanyang ina, tumakbo patungo sa banyo. Ikaw brat, ikaw, bakit mo ako inaaway para sa banyo? Siya ay hindi kapanipan ni walang galit na galit sa puntong ito. Hawak ang tiyan niya, halos hindi na siya makalakad. Pakiramdam niya ay mawawala na siya ng kontrol. Pod! Bago pa niya matapos ang kanyang pangungusap, isang napakalakas na tunog ng tunog ay biglang dumating mula sa harapan. Bumagsak si Harry sa lupa, at mukhang napahiya siya. Basang-basa ang pantalon niya. Samantala, isang mabahong amoy ang umago sa buong first class cabin. Hindi napigilan ng lahat na takpan ang kanilang ilong at tumingin sa kanya ng masama. Napahiga siya sa lupa, namumula ang mukha, nahihiya at gustong kumawala sa paningin. Tutal, natatay na siya sa harap ng lahat. Nakakahiya. Ito ay lubhang nakakahiya. Ngayon, pinahiya niya ang sarili niya sa ibang bansa. Gusto niyang bumangon at tumakas mula sa first class cabin, ngunit ito ay ganap na walang kabuluhan dahil nararanasan niya ang matinding sakit sa kanyang chan, na naging dahilan para hindi siya makagalaw o makapagigil. Potful Puff Twifi Sa puntong ito, para siyang sumabog na bulkan, na wala ng kontrol sa kanyang bitoka at pantog. Sino ang taong ito? Bakit napakawalan dyan niya? Damn it! God! Bakit ako nasa iisang cabin kasama ang isang tulad nito? Kuhanan siya ng litrato. Dapat natin siyang ilantad pagdating natin sa White Kingdom. Mabaho. Sa first class cabin, halos masuka ang lahat ng mga pasahero sa amoy. Samantala, marami ang tumingin kay Harry ng may pagkasuklam. Bukod dito, marami ang kumukuha ng litrato. Nadama ni Harry ang labis na kahihiyan, ibinaon ang kanyang ulo sa sahig. Nang makita siyang ganito, parehas na napahiya ang ina. Gayunpaman, dahil hindi matiis ang pananakit ng kanyang tiyan, wala na siyang ibang pakialam. Kaya naman agad niyang tinapakan ang kanyang anak at nagmadaling pumasok sa banyo para magpahinga. Boom! Boom! Gayunpaman, sa sandaling ito, ang eroplano ay umaakyat na nagpabagsak sa kanya. Kaagad pagkatapos, ang mga bagay na pinakawala ng kanyang anak ay tumansik sa kanyang buong mukha, lalo na sa kanyang mukha, na nagdala sa kanya sa isang estado ng matinding kahihiyan. Ah. Dahil sa masangsang na amoy ay namutla ang kanyang mukha, at napasigaw siya. Sa loob ng tirahan ng Kingsley sa Palanan City. Buong umaga si Alden kasama ang kanyang ina. Sa paglipas ng panahon, bagamat hindi gaanong kaawa-awa si Olivia at kayang tiisin ang kawalang interes ni Mrs. Save ends, nanatili siyang malungkot. Kahit na siya ay gumagawa ng mga gawaing bahay, patuloy pa rin siya sa pagpatak ng mga luha. Ang makitang ganito ang kanyang ina hindi rin mapalagay si Alden. Sinubukan niyang hikayatin at pasayahin ang kanyang ina ngunit walang kabuluhan. Walang magawa, umupo na lamang siya sa tabi nito, tahimik na sinasamahan ang kanyang ina at binibigyan ito ng oras para matuno ang balita ng mag-isa. Hindi nagtagal, dumating si Flory sakay ng scooter kasama si Stacy, na sinundo niya mula sa kindergarten. Ang makitang ganito si Olivia. Naguguluhan si Flory. Tinanong niya si Alden, Alden, anong problema ni Mon? Ikinwento niya ang nangyari at nagtanong, Flory, ano sa tingin mo ang magagawa natin para pasayahin siya? Habang nakatingin sa nalulungkot niyang ina, bahagyang nakasimangot na sinabi niya, actually, napakahirap para sa kanya na kumalma pagkatapos ng ganoong suntok. Kung gusto natin siyang pasayahin, kailangan nating ay distract siya. Paano natin gagawin? Depende yan sa'yo. Me? Oo. -o. Anong meron sa akin? Nagtatakang tanong niya. Nakangiting sabi ng ate niya. Alden, ang pagpapasaya kay nanay ay isang piraso ng cake. Alam mo, iuwi mo na lang ang girlfriend mo. Siguradong matutuwa si nanay. Hey! Stop joking around, walang magawa niyang sabi. Hindi ako nagbibiro. Ngayon ay may bahay na kaming tinitirhan at pera sa bangko, at isa lang ang hiling ni nanay, ang makita kang magpakasal at magkaanak. Kung iuwi mo ang iyong kasintahan, matutuwa siya, sabi ni Flory bahagya siyang kumunat ang nuo. Nais din niyang mag-uwi ng kasintahan upang pasayahin ang kanyang ina, ngunit wala siya nito sa ngayon. Wala sa mga dilag, kasama sina Regina, Yvonne, Lydia, at Mia ang kanyang kasintahan. Kung siya ay padalos-dalos na nagdala ng isang tao sa bahay, ito ay haantong sa hindi pagkakaunawaan. May iba pa bang paraan? Tanong niya. Hindi. Umiling siya. Naiwan siyang tulala hindi magandang ideya na mag-imbite ng kasintahan. Sa pagtatapos ng araw, maaaring magdulot ito ng hindi kinakailangang hindi pagkakaunawaan kapag nagmisyon siya sa hinaharap. At saka, hindi siya masyadong magaling magpasaya ng matatanda. Master, nandito ako para makita ka. Maya-maya lang, isang masayang boses ang nagmula sa labas ng pinto. Sa isang punto. Nagpakita sina Lucas at Andrea sa entrance ng bilya habang sila ay may bitbit na maraming bulaklak na bota at mga basket ng Frosta. Bakit ka nandito? Napuno ng Norge ang mga mata ni Alden habang papalabas ng bilya para pagbuksan si Andrea ng pinto. Guru, narito kami para makita ka dahil sa kahihiyan narito kami upang matukoy ang bersyon. Tinanggap mo muna ako bilang iyong alagad, di ba? Iyon ang dahilan kung bakit ako nasa likurang kanan ni Lacey. Guru, Omer net nens lang akong huli bilang alagad mo. I would just na ranggo namin ito ayon sa edad. Hayaan mo akong maging guro. Andrea said. Alden malungkot sa isang madilim na tingin sinusubukang pasayahin ang aking ina, kaya wala akong oras para sa mga walang kwentang bagay na ito maaaring matukoy. Forward Andrea mga mata nakakolt sa kama ward. Siya gawin ang lupa at pagkatapos ay lumitaw pangalan. Filsis with a laying the Mrs. Kingsley I'm here to tell you we're good news. Tapos ang may binulong ay si Olivia. Olivia who was gloomy originally when he widened her eyes when she heard Andrea's words she looked at the Andrea in front of her happily, asking Min Meyer, really? Tatlundaan at anim na anim. Napatingin si Olivia kay Andrea, abot hanggang tenga ang ngiti nito. Tinitigan ni Andrea si Olivia, ang kanyang mukha ay pinalamutian ng isang masayang ngiti ng wagas na kasiyahan. Pagkahilig niya ay may ibinulong siya sa tenga ni Olivia nang marinig ang mga salita. Ang mga mata ni Olivia ay kumikinang, at siya ay masigasig na tumango, pinaninindigan, okay, okay, I give you my word. Miss Meyer, kumain ka na ba? Sumama ka sa amin at kumain kasama kami. Talagang, talagang inaasahan kong matikman ang iyong mga kasanayan sa pagluluto. Ipinapakita ang mga basket na puno ng mga prutas sa kanyang mga kamay, napabulala si Andrea, tingnan mo, nagdala ako ng sagana ng prutas para lang sa iyo. Nako, matamis kang bata, hindi mo dapat ginawa. Habang si Olivia ay nagpatuloy sa paghuhugas ng kanyang mga kamay, sinulyapan niya si Lucas, na nagmamadaling pumunta sa pintuan ng kusina. Nakangiting sabi niya. Sumama ka sa kapatid mo, ba? Diba? Mangyaring umupo. Sisimulan ko na ang paghahanda ng pagkain ngayon. Kasunod ng isang maikling paghinto, inilipat niya ang kanyang tingin sa kanyang anak at nagturo. Alden, huwag kang manatiling nakatayo dyan. Humayo ka at paglingkuran mo ang iyong dalawang alagad. Pagkatapos magsalita, Sam ilaw siya sa tuwa. Ma, dalawa pa lang silang bata. Hindi ko na kailangang pagsilbihan sila. Now, both of you, have a seat. Walang pakialam na tugon ni Alden. Mrs. Kingsley, I'll serve myself. Si Andrea, na nagniningning sa tuwa, ay umupo sa sopa sa sala at sinabing, Guro, hawak ko ang karangalan na dalhin ang unang magpapatawa kay Mrs. Kingsley. Nangangahulugan ba iyo na ako ang nakatatandang disipulo sa ilalim ng iyong patnubay? Pinagmamasdan ng kanyang ina na humihina ng himig sa kusina. Ibinaling ni Alden ang atensyon kay Andrea at nagtatanong na may pagtataka. Ano ang sinabi mo sa aking ina? Well, secret lang, nakangiti niyang sabi. Nakasuot ng isang matagumpay na ekspresyon, pagkatapos ay itinuro niya ang kanyang tingin kay Lucas at sinabing, Lucas, nahuli mo ba iyon? Simula ngayon, tatawagin mo na akong senior mo. Halika, sabihin mo ng malakas. Kinagat ni Lucas ang kanyang mga ngipin at galit na tumingin sa kanya. Lahat lang kasi sinipa mo ako kanina. Niloko mo, kaya walang kwenta. Mahalaga man o hindi, wala sa iyo. Dapat mong tanungin ang aming master, sabi niya. Master, walang kwenta ang round na ito. Let's set new rules, have a rematch, and determine who is the senior, mungkahi ni Lucas na hindi nasisiyahan. Ang kanyang amo, sa kabilang banda, ay tumingin sa kanyang direksyon at sumagot, hindi na kailangan iyon. Sa mga tuntunin ng edad, si Andrea ay mas matanda sa iyo. Makatarungan lang na siya ang maging senior mo. Bukod dito, gaya ng nabanggit ko noon, ang nagpapasaya sa puso ng aking ina ay nakakakuha ng mataas na posisyon. May problema ka ba niyan? Hindi, hindi. Hindi ako mangangahas, master. Nagmamadaling sabi ni Lucas. Tama yan. Since you wouldn't dare, Andrea is your senior from today onward. Kapag wala ako, dapat makinig ka sa kanya, bilin ni Alden. Sa pagtatagumpay na tingin, tinitigan ni Andrea si Lucas at sinabing, Lucas, maging mabuting bata ka. Halika, tawagin mo akong senior mo. Pakinggan natin. Kalimutan mo na. I won't acknowledge you as my senior, Lucas greeted his teeth, looking displeased. Hindi mahalaga kung gaano ka kagalit. Sa anumang kaso, ako ang iyong senior. Simula ngayon, you'll always be my junior fellow, eh? With me around, no one in Palanan City will mess with you, she said with a chuckle. Para akong dragon sa Palanan City. Kailangan mo ba akong protektahan? Naiinis na sabi ni Lucas. Totoo na pareho ang pamilyang Meyer at ang pamilyang Save Ends na may malaking kapangyarihan sa Palanan City, na matatag na itinatag bilang nangungunang mga pamilyang piling tao. Gayunpaman, hindi matalinong maliitin ang impluensya ng pamilya Lynch. Pagkatapos ng lahat, mayroon din silang malaking impluensya sa maliit na lungsod na ito. Hihihi, senior na ako? Chuckled ni Andrea, sarap na sarap. Ang kanyang amo ay tumingin sa kanya na may malaking pagtataka pa rin. Ano ba talaga ang sinabi mo sa nanay ko? Ang kanyang ina naman ay naguhuni ng himig sa kusina, masayang nagluluto, na parang nanalo lang sa isang malaking loto. Ang huling pagkakataon na naging ganito siya kasaya ay noong bumisita siya sa isang templo kung saan hinulaan ng manghuhula na magkakaroon siya ng isang. na siya sa sinabi ni Andrea sa kanyang ina. Sinabi ko na sa iyo na sikreto lang. It won't work if word get out, nakangiting sagot ni Andrea. Kumunat ang nuo ni Alden. Nakita niyang hindi makatwira na tumanggi ang kanyang alagad na sabihin sa kanya kung ano ang eksaktong sinabi. Sige, master, huwag kang galala. Ginagaranti ako na tama at hindi nakakapinsala ang sinabi ko, Che. Hanggat hindi ko ito sinasabi ng malakas, si Mrs. Kingsley ay palaging magiging napakasaya. Ito ay isang pangmatagalang kagalakan, okay. Huwag ka ng magtanong pa, misteryosong sabi niya. Bahagyang kumunat ang nuo ni Alden. Nang makitang tuwang-tuwa ang kanyang ina, nagpa siya siyang huwag ng magtanong pa at sinabing, pumunta kayong dalawa sa aking lugar para lang makipagkumpetensya para sa seniority. Guru, pumunta kami dito para pag-usapan ang mas importanteng bagay. Gusto naming sumali sa youth boxing competition, sabi ni Andrea. Sa matinding kislap ng pananibig sa kanyang mga mata, kinuha ni Lucas ang isang flyer ng kompetisyon at iniharap ito sa kanyang tagapagturo. He expressed loss fervent this year, kung magsimula sa isang boxing career, at siya ay sabik na subukan din ito. Papayag ka bang sanayin tayong dalawa sa boxing? Tiningnan niya ang flyer, kung saan nakasaad ang lokasyon, deadline ng pagpaparehistro, at mga kinakailangan para sa kompetisyon. Tumingin siya sa dalawa at nagtanong, according to these requirements, the competition starts in a month. Pareho ba kayong may karanasan sa boxing? Nagpractice ako ng Sunday sa ibang bansa, sabi niya. Mayroon din akong karanasan, dagdag ni Lucas. Ang pagkakaroon ng ilang karanasan ay sapat na. Sige, bukas ay pupunta kayong dalawa sa kumpanya para sa pagsasanay sa militar. After the training, I will arrange boxing training for both of you, he said. Salamat, Master, tuwang-tuwa si Lucas. Dahil nasaksihan niya ang napakalaking lakas ng kanyang Panginoon, tiwa siya na mapanalunan niya ang kampyonato sa kanyang gabay. Sige, kung wala nang iba, bilasan mo at umalis. Tandaan na darating para sa pagsasanay sa militar bukas, sabi ni Alden. Sige, master. Panatilihin ang mga prutas. Aalis na ako ngayon na masayang sabi ni Lucas. Bakit ka aalis? Dahil nandito ka na, kumain ka na sa amin. Maaari kang umalis pagkatapos. Lumabas si Olivia dala ang mga pagkain, inilapag sa hapagkainan. Magiliw niyang inanyayahan sina Andrea at Lucas, na nagsabing, ikaw si Andrea, tama ba? At ikaw, iyong isa, ano ang iyong pangalan? Huwag na! Ikaw ay mga bisita pa rin. Halika na at kumain, patuloy niya. Agad na nawala ng masabi si Lucas. Siya ay tinawag na, ang isang iyon, ngayon. Nagtaka siya, ano ang ibig niyang sabihin sa Dibale? Hindi ba ako karapat dapat sa isang pangalan? Salamat, Mrs. Kingsley. Umupo si Andrea, nakatingin sa mesa na puno ng mga pinggan, at nakangiting sinabi, Salamat, Mrs. Kingsley. Napakabait mo isa tulad ng lahat ng mga pagkain ito buti naman na gustuhan mo magsimula na tayong kumain Ngumiti ang ina at buong pagmamahal na tumingin kay Andrea salamat mrs kingsley tumawa si Andrea kumuha ng tinidor at nagsimulang kumain bakas din sa mukha ni Olivia ang kabaitan habang patuloy na nag-aalay ng mga pinggan kay Andrea para naman kay Lucas hindi man lang niya ito pinapansin Umupo si Lucas sa sofa, pinapanood ang matalik na pakikipag-ugnayan ni na Olivia at Andrea, puno ng pagtataka ang kanyang mga mata habang nakatingin sa kanyang amo at sinabing, Master, bakit pakiramdam ko mas malapit ang relasyon ng nanay mo kay Andrea kaysa sa iyo? Sinaman siya ng tingin ni Alden at sumagot, paano ko malalaman? Naguguluhan din ako dito. Nakaramdam din siya ng hindi kapanipani walang tuliro sa matalik na pag-uugali ng dalawang babae. Habang ito ang unang pagkakataon na nagkita sina Olivia at Andrea, ang dalawa ay naging napakamatimate ng hindi inaasahan. Itinuring pa nga ni Olivia si Andrea na parang sarili niyang anak, na nagpapakita ng lubos na pangangalaga at pagmamalasakit. May kainahinala tungkol dito. Pakiramdam niya ay may kaugnayan ang inaasal niya sa ibinulong ni Andrea sa kanyang tenga kanina. Naguguluhan siya. Hindi niya maiwasang magtaka kung ano nga ba ang sinabi ng kanyang alagad sa kanyang ina. 367. Alden racked his brains, desperately trying to figure out. Sa kasamaang palad, hindi pa rin niya moari ang sinabi ni Andrea. Nagtataka rin ang tingin ni Flory na nakatingin sa gilid at nagtanong, Alden, bakit biglang naging mabait si nanay sa isang estranghero? Itinuring niya kaya siya bilang asawa mo? Flory, huwag kang magsalita ng walang kapare rekon This is purely a master-disciple relationship, nothing more, mabilis niyang sagot. Sigurado ka ba? Sa tingin ko hindi masama ang babaeng ito. Alam mo, maganda ang figure niya at napaka-energetic. Parang magkakaroon siya ng lakas na mga anak in the future, she said. Hindi siya nakaimik. Napaisip siya, ano ba? Ito ba ang panahon para pag-usapan ang panganganak? Ito ay isang mapanganib na pag-iisip. Dahil lamang sa isang batang babae ang pumupunta sa aming tahanan ay hindi nangangahulugan na dapat mong isipin ang tungkol sa panganganak. Oo. Kahit maganda si Andrea, hindi siya karapat dapat sa amo ko, sabi ni Lucas. Napatingin siya kay Andrea, na malugod na tinanggap ni Olivia, na puno ng inggit at inggit. Gusto rin niyang makatanggap ng mainit na pagtanggap mula sa pamilya ng kanyang amo, ngunit hindi ito maaari dahil walang iba kundi si Andrea sa mga mata ni Olivia. Pagkaraan ng ilang oras sa bilya ng Kingsley, nagawa ni Andrea na mapatawa si Olivia ng buong puso, na labis siyang natuwa. Nagkatinginan sina Alden at Lucas, lalong naguguluhan. Master, ano ang sinabi niya kay Mrs. Kingsley para mahalin siya ng ganoon? Gusto ko rin talagang malaman. Sa wakas, pagkatapos ng isa o dalawang oras, nagpaalam si Andrea at umalis. Hinawakan ni Olivia ang kanyang kamay at nagpaalam, nag-aatubili na pakawalan siya, hiniling na bumalik siya upang bisitahin. Mrs. Kingsley, huwag kang mag-alala. With my master around, I really come and visit when I have time, nakangiting sabi ni Andrea. Sige, napakabuti. Natutuwa akong marinig iyon. Tuwang-tuwa si Olivia. Pagkatapos, pinandilatan niya ang kanyang anak at sinabing. Butok, bakit nakatayo ka pa dyan at walang ginagawa? Bilasan mo at ihatid mo ang dalaga palabas. Puro ka clueless. Walang imek si Alden. Simula nang dumating si Andrea, nagbago na ang ugali ng kanyang ina sa kanya. Sa bawat pagliko niya ay pinagalitan siya at pinapagalitan habang inaalalayan si Andrea. Nang makita niya ito, hindi niya maiwasang magtaka kung sino nga ba ang kanyang biological na anak. Walang magawa siyang napakamot sa kanyang ulo at sinunod ang utos ng kanyang ina nang makita ang dalawang disipulo sa pintuan. Nang makarating na sila sa entrance, gumiti si Andrea at sinabing, "Sige, master, pareho kaming sumakay ng kotse, kaya hindi mo na kami kailangang pauwiin." Ano ang sinabi mo sa aking ina? Tanong niya ulit. May mga bagay na mas mabuting iwanang hindi sinasabi. Sige, master, alis na ako. Mahal kita. Matamis itong umiti sa kanya, pagkatapos ay kumaway kay Olivia sa bilya, matamis na sinabing, magkita kita tayo, Mrs. Kingsley. Pagkatapos noon, sumakay siya sa kotse, at mabilis na pinaandar, hindi na siya binigyan ng pagkakataong magtanong pa. Master, kailangan mong magingat. Maraming pakulo si Andrea. May kao inahinala sa lahat ng ito, mahinang sabi ni Lucas. Anong kalokohan ang sinasabi mo? Senior mo siya. Paano niya ako masasaktan? Pinandilatan siya nito. Guru, ngunit ako ang unang naging alagad mo, hindi nasisiyahang sabi ni Lucas. Kapag pumasok ka sa sekta, kailangan mong makinig sa iyong Panginoon. Sinabi ko na siya ang iyong senior, kaya dapat mong tanggapin ito. Mariing sabi niya. Walang magawa si Lucas at walang gana na tumango. Fine, nakuha ko. Papunta na rin ako, master. Go on, sabi niya habang winawagayway ang kamay. Sumakay si Lucas sa kanyang sports car at umalis. Pagkatapos niyang panoorin ang pag-alis ng kanilang mga sasakyan, bumalik siya sa bilya. Pagtingin kay Olivia na may malaking ngiti pa rin sa mukha, nalilitong tanong niya, Nay, ano ang sinabi sa iyo ni Andrea? Mula nang may ibinulong si Andrea sa kanya ay walang tigil ang pagngiti niya. It's none of your business. Anyway, tandaan na maging mabait na magsinungaling sa hinaharap. Huwag kang masyadong magpakahirap sa kanya pagdating sa training, understand? Bilin niya. Nanay. Sige, hindi ko nasasabihin sa'yo. Ikaw ay isang matandang lalaki. Bakit ang dal, mo? Sumulyap siya sa kanya na nagpapakita ng pagkainip, at umakyat sa kanyang silid. Ako, madaldal. Halos humagalpak siya ng tawa sa galit. Hindi pa siya tinawag na madaldal ng kanyang ina sa buong buhay niya. Ito ay talagang kakaiba. Alden, mga disipulo mo ba talaga ang dalawang iyon? Tanong ni Flory. Oo, bakit? Kanina lang ako nagtanong. Ang isa sa kanila ay anak ng mayayamang pamilya Meyer, at ang isa ay ang young master ng pamilya Lynch. Mayroon silang napakaranggal na katayuan. Alam mo, karamihan sa mga tao ay hindi man lang kwalipikadong magtrabaho para sa kanila. Tumingin siya sa kanya na may nagtatakang ekspresyon, ikaw, ang kanilang Panginoon. Hindi ka naman nagbibiro, di ba? Ayaw ko rin, pero pinilit nilang maging mga alagad ko, lalo na si Lucas. Bueno, iniligtas niya ang aming pamilya, at siya ay isang mabuting binata. Anyway, kailangan ko ng umalis. Kailangan kong pumunta sa kumpanya. Sa kalmadong ekspresyon, kumaway siya sa kanyang kapatid, pagkatapos ay dir-diretsyong lumabas, nagmamaneho patungo sa Mapeters Group. Siya, samantala, ay nakatayo sa kinatatayuan, pinagmamasdan ang papaalis niyang pigire, puno ng pagkabigla at pagkamangha ang kanyang mga mata. Sa wakas, itinaas niya ang kanyang hinlalaki patungo sa kanyang papaalis na sasakyan at napabulalas. Alden, ang galing mo. Pagkatapos ng lahat, ang isa ay kailangang maging lubhang may kakayahan upang magtagumpay ang mga anak ng dalawang pangunahing mayayamang pamilya. Kasabay nito, ang kanyang puso ay napuno ng pagmamataas. Bilang isang nakatatandang kapatid na babae, nakaramdam siya ng tunay na pagmamalaki at kasiyahan para sa mga nagawa at kakayahan ng kanyang nakababatang kapatid. Kinabukasan, Morrowind Group, dumating din si Andrea para lumahok sa pagsasanay sa militar. Ang lahat ng mga security guard sa Departamento ng Seguridad ay labis na nasasabik, at ito ay lalo na para sa mga kabataan tulad ni Wayne at Joseph. Ang ganda kasi ni Andrea. Ang kanyang mga tampok ay pambihirang isla na parang ginawa ng Diyos mismo. Sa madaling salita, ang kanyang kagandahan ay hindi masasabi. Samantala, ang kanyang balat ay may malusog na sun-kissed glow. Ang kanyang figure ay kaaya-aya at kaakit-akit, ang ehemplo ng pagiging perpekto at may magagandang curva. Lalo na nang suotin niya ang kanyang masikip na kasuotang pang sports, na lalong nagpatingkad sa kanyang kurba. Sa sandaling lumitaw siya, agad niyang nakuha ang atensyon ng lahat ng mga security guard, na nag-aapoy sa kanilang sigasig para sa pagsasanay. Kailangang sabihin na ang kanyang talento sa martial arts ay talagang kahangahanga. Mabilis niyang kinuha ang mga diskarte sa paghinga at paglilinang ng puso, ganap na nalampasan si Lucas. Sa huling pagsasanay sa boxing, si Lucas, na labis na hindi nasisiyahan, ay nagkusa na hamanin siya, umaasang mabawi ang kanyang dignidad. Ang resulta ay natalo siya ng tatlong beses. Sa huling round, naghatid siya ng suntok na nagpaluhod sa kanya sa lupa, na nagdulot pa sa kanya ng pagsusuka ng kahapon. Pagkain. Imposible naman. Paano ka magiging malakas? Tumingin siya sa kanya ng may matinding hindi makapaniwala. Malayo pa ang lalakbayin mo, binata. Tinanggal niya ang kanyang boxing gloves, tumingin sa kanya ng nakangiti, at sinabing, kumbinsido ka na ba ngayon? Itinuturing mo ba ako? Senior mo. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sa wakas ay umamin na siya. Well, oo. -o. Mas parang ganon. Sundin mo ang mga utos ko, at magkakaroon ka ng magandang buhay, she said. Pagkasabi niyan, tumingin siya kay Alden, na nakatayo sa gilid, at gulat na sinabi, Guro, gusto mo bang magsanay kasama ako? 368. na putwalo Sigurado ka nakangiting tanong ni Alden Oo naman I want to see how big the gap between you and me is seryosong sagot ni Andrea With much seriousness he pulled his hands apart and said Ang gap Ito ay tungkol sa ganito kalaki Gaano kalaki iyon Kasing laki ng tatlo o apat na palapag Parehong hindi nakaimik ang mga disipulo Bulong nila sa sarili nila Kasing laki ng tatlo o apat na palapag. Dapat kasing taas ng tatlo o apat na palapag. Wala akong pakialam. Anyway, kailangan mo akong higpiten, she said adamantly. Siya ay baumantong hininga at lumapit sa kanya, sinabing, ang iyong lakas ay higit sa karaniwan, ngunit ang iyong mga kahinaan ay kitang kita din. Ang iyong layunin sa pag-atake ay kitang kita, ang iyong mas mababang katawan ay walang katatagan, at ang iyong mga paraan ng pag-atake ay masyadong predictable. Kaya, ang kailangan mong pagsikapan ay ang iyong paninindigan. Patatagin mo muna ang lower body mo bago tumutok sa boxing. Bago pa niya matapos ang kanyang pangungusap, binato na siya nito ng suntok. Nanatili siyang kalmado, umatras ng isang hakbang, at umiwas sa pag-atake. Hindi napigilan, umabant siya at muling lumapit sa kanya. Walang kahirap-hirap niyang sinipa ang paan niya. Sa isang iglap, bumagsak siya sa lupa. Kaya nga sabi ko hindi stable ang lower body mo. Sir, bumagsak ka lang ng konti lang, Ania. Refuse to accept that. Lumapit ka ulit sa akin, nag-greeted ang kanyang mga ngipin, tumayo, at naglunsad ng panibagong pag-atake. Sa kasamaang palad, siya ay nahulog sa parehong pattern at ito ay castly knockdown sa pamamagitan ng kanya. Pagkaraan ng apat na magkakasunod na beses, nahige siya sa lupa, tinatanong ang sarili. Hindi mahalaga kung paano siya at Art, maaari niyang mahanap ang kanyang mga kahinaan at itumba siya sa isang solong strike. Napagtanto niya ngayon na malaki ang agwat sa pagitan nila. Magkahiwalay sila ng mundo. Ang focus ng boxing training ngayon ay ang paninindigan. Pareho kayong magsasanay ng paninindigan sa loob ng isang oras. Tandaan, mag-apply. Breathing techniques at cultivation kung gusto mong manalo sa boxing matches, kailangan mong magtiis ng mahigpit na pagsasanay. Detalyadong ipinaliwanag niya ang application ng breathing techniques at heart cultivation nang biglang tumunog ang kanyang telepono. Sinagot niya ang tawag pagkatapos ay nag-aalala at seryosong boses ni Regina ang Mr. Kingsley, pwede ka bang pumunta sa opisina ko? Ito ay kagiat na, sige. Papunta na ako dyan. Tumango siya at ibinaba ang telepono, at sinabi sa mga disipulo na nagsimula ng mag-practice ng kanilang paninindigan, ituloy ang pagsasanay. May kailangan akong asikasuhin. With that, iniwan niya ang Dalawa Dumirecho sa itaas na palapag ng kumpanya pagdating sa opisina ni Regina. Isinara niya ang pinto sa likod niya at nagtanong. Anong nangyayari? Sinenyasan siya ni Regina na maupo at sa kanaglagay ng litrato sa harapan niya. Patay na si Gregor, sabi niya. Tiningnan niya ang litrato. May nakita itong bukol na bangkay ng lalaki. Parang tinamaan ng bato ang mukha, malabo ang itsura, na mahirap sabihin kung ano ang itsura niya. Gayunpaman, may ilang butas ng bala sa kanyang katawan, sa kabuuan ay anim sa puso, chan, at hita. Ni hindi ko makita ang mukha niya. Sigurado ka bang ito si Gregor? Tanong niya. Nakumpirma ko ito ng isang tao. Walang pagkakamali. Pagkatapos ay iniabot niya sa kanya ang ilang higit pang mga larawan. Ngayon, ang pangunahing pinagtutuunan ng pansin ay hindi ang pagkamatay ni Gregor, ngunit ang mga bala na ito. Natagpuan ng pulisya ang mga bala na ito, na napakabihirang, sa loob ng katawan. Maliwanag, hindi sila taga-ibang bansa. Tumingin siya, tapos biglang naging matigas ang ekspresyon niya. Napagtanto niya na ang mga iyon ay eksklusibong mga bala na pag-aari ng Bloody Devil. Sa kanyang huling pakikipaglaban sa Bloody Devil, napansin niya ang kanilang istruktura ng bala, at ito ay kapareho ng mga natagpuan ng pulisya kay Gregor. Alam mo ba ang pinagmula ng mga disenyong ito ng bala? Tanong niya na may pananibig. Medyo alam ko, pero hindi gaano. Wala sa mga ito ang mahalaga. Tiningnan niya ang larawan at pagkatapos ay sa kanya, hindi mo pa na ipapakita sa akin ang pinakamahalagang bagay. Napangiti siya ng mahina. Talagang tinutupad ang iyong reputasyon bilang Mercenary King of the Jungle. Walang makakatakas sa iyo. Pansinin. Mercenaryong hari ng kagubatan. Anong klaseng pamagat 'yan? Ano? Napakapilay nito. Bulong niya sa sarili. Hinatak niya ngayon ng isang mahabang mukha. Kinuha niya ang phone niya, binuksan ang isang message at inilagay ito sa harap niya. Tumingin siya at nagbago ulit ang ekspresyon niya. Ang nakasulat sa mensahe ay, MS. Save ends. Mag-ingat sa kaaway na nakatago sa tabi mo. Siya ay. May hinanap ako. Ito ang numero ng telepono ni Gregor. Tsaka alauna na ng gabi ang ipinadala sa akin. Based on the time, dapat na ipadala na niya bago siya mamatay, she said. Kung ganoon, bakit hindi niya natapos ang pag-type ng pangalan? Bakit ang cliffhanger? Kumunat ang noon niya. Based on speculation, dapat nag-type siya ng message bago siya mamatay. In the end, naubusan siya ng lakas bago niya natapos ang pag-type, kaya lang ang hindi kumpletong impormasyon ang naipadala niya, she said. Ang iyong pagbabawas ay hindi siyentipiko sa lahat ang kanyang mukha ay naging malungkot muli. So ano ang gagawin mo? Magkaroon ng isang matapang na ideya. Ang unang posibilidad ay hindi papatay si Gregor. Sa halip nakakita siya ng isang katawan na kamukhang kamukha niya upang makuha ang lahat at nagtago. Imposible iyan kinumpirma namin na ang katawan ay kay Gregor. Patay na siya. Kung ganoon, mas nagiging komplikado. Mula sa mga larawan siya ay kinunan muna sa puso, ibig sabihin ay wala siyang lakas na buuin ang mensahe sa madaling salita, ibang tao ang gumawa ng impormasyon. Ang taong iyon ay sadyang nag-iwan ng suspense para maglala ka sa mga tao sa paligid mo, na naglalayong huwag kang magtiwala sa lahat ng nasa paligid mo. Tinitigan niya ang mensahe, seryoso ang kanyang ekspresyon, at sinabi sa malalim na boses, sa madaling salita, bukod sa grupo ng mga mercenary May kasamang third party. Sino ang pumatay? Nang marinig ito, biglang naging malungkot ang ekspresyon niya. Nakakita siya ng ebidensya sa opisina ni Gregor na nakipagsabuatan siya kay Philip. Una niyang inakala na pinatay siya ni Plula para patahimikin si Ham at pagtakpan ang krimen. Kung totoo ang sinabi ni Alden, ang pagkamatay ni Gregor ay mas komplikado kaysa sa kanyang naisip, na kinasasangkutan ng maraming partido. Ang huling posibilidad at ang pinaka nakakatakot ay Solemn na ang mga mata nito habang nakatitig sa kanya at sinasabi ang bawat salita. Ang pinaka nakakatakot ay ang impormasyon sa mensaheng ito ay totoo, ibig sabihin, talagang may kaaway na nakatago sa paligid mo, ngunit ang taong nagpadala ng mensahe ay hindi alam kung sino ito. Posible rin na ang nagpadala ay naantala bago ito natapos, na nakatagpo ng isang pag-atake mula sa ibang tao, at kailangang magmadaling ipadala ang pangungusap na ito sa iyo. Nang marinig ito, ang kanyang ekspresyon ay naging maseryoso, at siya ay nahulog sa pagmumuni-muni, na nananatiling tahimik. Alinmang paraan, hindi ito magandang balita para sa kanya. MS. Save ends, mas nakasandal ako sa ikatlong posibilidad. Pagkatapos ng lahat, ang pag-atake na naranasan mo sa ibang bansa ay maaaring dahil din sa isang tao sa iyong paligid na naglik ng iyong kinaroroonan. Mula ngayon, kailangan mong maging mas maingat. Sabi niya. Bahagya niyang tinapik ang desk gamit ang kanyang mga daliri, nananatiling tahimik. Sa totoo lang, nakahilig din siya sa konklusyong ito. Noong nasa ibang bansa siya naghahanap ng ghost orchid, iilan lang ang nakakaalam sa kanyang kinaroroonan. Gayunpaman, inatake siya ng isang dayuhang mercenaryong grupo. Kung hindi dahil sa kanya, namatay na siya sa ibang bansa. Tiningnan niya ang mensahe, seryoso ang kanyang tingin, iniisip sa sarili, sino ang naglik sa aking kinaroroonan. At sino ang nagsisikap na ibunyag sa akin ang lahat ng ito. Pakiramdam niya ay nakulong siya sa ulap, hindi siya makakita ng malinaw. Sa sandaling iyon, pakiramdam niya ay nababalot ng misteryo ang lahat. 366. Ang katotohanan ay nanatiling misteryo. Pakiramdam ni Regina ay parang nasa manipis na ulap siya, walang malinaw na nakikita. Pinag-isipan niya sa kanyang isip ang mga tagasunod sa paligid niya, Landon, ang kanyang bodyguard at adoptive father, mga secretary na sina Lily, at Amy, ang direktor ng finance department. Napagdaanan niya ang halos lahat ng pinagkakatiwalaan niya sa kanyang isip na nakakaramdam ng kontrahan. Dahil ang mga taong ito ay malapit niyang kaibigan. Kahit sinong pinaghihinalaan niya, nagigilty siya. Actually, madaling malaman kung sino ang gustong manakit sa iyo. Kung sino ang higit na nakinabang pagkatapos ng iyong kamatayan, Ania. Si Philip ba ang iminumong kahimo? Tanong niya. Oo, tumango siya. Hindi lang siya gustong patayin ni Philip kundi nilayon din niyang lasunin siya ni David. Sa madaling salita, ang kanyang kalupitan ay ginawa siyang pangunahing sospek. Nag-isip siya sandali at sinabing. Nagdesisyon na ako. Pupunta ako sa isang business trip ng maaga sa schedule. Mr. Kingsley, kumanda ka. Aalis tayo ng probinsya bukas. Kaya madalien. Natigilan siya. Oo, mayroon akong plano na maaaring makatulong sa akin na matuklasan ang taong nakatago sa paligid ko, sabi niya. Okay, sasama ako sa iyo bukas. Ayaw mo bang malaman kung ano ang plano? Hindi na kailangan. Kailangan ko lang malaman na may plano ka. Pagkatapos ng lahat, ang gawain ko ay protektahan ka. Ngumiti siya at tumingin sa kanya, sinabi. Hindi agad nagpatawag ng board meeting para guluhin si Philip at ang iba pa, mas kalmado ka pa sa inaakala ko. Ang insidente sa capital firm kagabi ang perpektong pagkakataon para ilabas niya ang kanyang galit. Sa pamamagitan ng pagpupulong ng board meeting at paghuhukay ng malalim sa panig ni Gregor, sa isang stroke, maraming tao ang kailangang bumaba sa pwesto. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nanatili siyang maaasahan at kalmado. Hindi pa oras, sabi niya. Kung tutusin, hindi siya nakontento sa pagpapaalis lamang sa mga tauhan ni Gregor. Ang gusto niyang gawin ay makahuli ng malaking isda. Manatiling kalmado, ihagis ang lambat, at hintayin ang mga taong iyon na lumabas ng isa-isa, pagkatapos ay hahampasin niya silang lahat ng sabay-sabay. Isa pa, nasa dilema siya. Bagamat si Gregor ay pinatnubayan ni Philip, walang direktang ebidensya na magpapatunay nito. Higit pa rito, dahil patay na si Gregor at walang konkretong, konkretong ebidensya, madaling mailipat ni Philip ang sisihin sa patay na tao. Kaya, kailangan niyang maghanap ng bagong ebidensya bago siya makakilos. Sa panahong iyon, makakapaghatid na siya ng isang nakamamatay na suntok, at lubos na durugin si Philip. Ang pinakamahalagang bagay ngayon ay mahanap ang undercover na ahente na inanim ni Philip sa kanyang tabi. Pagkatapos, maaari niyang matuklasan ang tunay na intensyon ng lalaki. Sige, hihintayin kita sa kumpanya bukas, o magkita tayo sa ibang lugar. Tanong niya. Bukas ng alas 9, mula sa kumpanya hanggang sa airport. Okay, bye. Matapos malaman ang oras at lugar, tumalikod na siya at aalis na sana. Maghintay. May naalala siya at biglang nagsalita. Nabalitaan ko na maaari kang gumawa ng mga anting-anting. Maaari ka bang gumawa ng isa para sa akin? Saan mo narinig yan? Nagulat siya. Sinabi sa akin ni Ivek. Sige, Ibigay mo sa akin ang pecha ng iyong kapanganakan at chart ng astrolohiya. Bibili ako ng gemstone, gagawa ako para sa iyo, at ibibigay ko sa iyo bukas. Pwede ba ngayong gabi? Ganyan ka urgent. Oo, oo, hindi ako komportable kung wala ito. Tumingin siya sa kanya, puno ng pagkabalisa at pagkabalisa ang magagandang mata nito. Maliwanag, pagkatapos matanggap ang text message mula kay Gregor, napagtanto niya na hindi siya ligtas sa mga taong nakapaligid sa kanya. Sige, ibibigay ko sa iyo ngayong gabi, sagot niya. Anong oras ngayong gabi? Alas 8. Sige, ihatid mo na lang sa pwesto ko. Mag-isa akong nakatira ngayon, at hindi ako makakaramdam ng katiyakan kung wala ang Emerald Pendant. Oo naman, ipadala sa akin ang iyong address mamaya, at ihahatid ko ito sa iyo ngayong gabi. Tumango siya at tumalikod na para umalis. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakita niya ang weak side niya. Malayon sa mata ng iba, siya ay isang nangingibabaw, malayo, hindi malapitan na CEO. Gayunpaman, maraming beses na niyang nakita ang kanyang mahina at walang magawang panig sa kagubatan sa ibang bansa, at anay na siya rito. Matapos pagmasdan ng kanyang umaatres na pigire, isang kislap ng pag-asa ang sumilay sa kanyang mga mata. Pagkatapos, nilock niya ang pinto at binuksan ang isang drawer. May kinuha siya sa drawer na parang kondom, at naging pulang-pula ang mukha niya. Mabilis niyang ibinulsa ang gamit, huminga ng malalim, at inayos ang sarili. Anabangan niya ang gabi. Nang medyo naayos na ang kanyang emosyon, kumuha siya ng isang pirasong papel at nagsimulang gumuhit ng chart, na lumikha ng isang network ng mga koneksyon sa pagitan ng iba't ibang mga karakter. Umupo siya roon, nakikibahagi sa pagbabawas at pangangatwiran. Nang bumalik si Alden sa Departamento ng Seguridad, si Lucas at Andrea ay nagpa-practice pa rin sa pagtayo ng kabayo, hindi nagpapakita ng mga palatandaan ng pagpapahinga. Sinuliapan niya ang dalawa at tumango bilang pagsangayon. Pareho silang may mahusay na talento at naging bihasa sa mga pamamaraan ng paghinga at paglilinang ng puso. Sa kanilang disiplina, tiyak na makakamit nila. Hindi na natin kailangang magsanay ng horse stance sa ngayon. Ngayon, ituturo ko sa iyo ang ilang mga diskarte sa boxing para sa mga nagsisimula, sabi niya. Guru, ituturo mo ba sa amin ang mga maalamat na diskarte na nagbibigay daan sa isang tao na walang kahirap-hirap na ilipat ang mabibigat na pabigat na may kaunting pagsisikap? Bulalas ni Lucas sa tuwa. Tama iyan. Kaya, pagkatapos malaman ito, magagawa ba nating gumamit ng puwersa ng may kasanayan at magpadala ng matipunong mga lalaki na lumilipad? Oo. Great, Pasok na ako. Sabi ni Lucas sa sobrang pananibig. Pagkatapos ng ilang araw ng pag-aprentis, nakita niyang kamanghamangha na sa wakas ay matututo na siya ng martial arts. Huwag ka lang masyadong excited. Ang boxing technique na ito ay nilalayong tulungan kang kalmado at ito ng iyong isip. Sinulyapan pa ni Alden si Lucas at idinagdag, no martial art can be mastered overnight. Tanging sa isang mahinahon na pag-iisip maaari mong maunawaan ang tunay na diwa nito. Itinuturo ko sa iyo ang boxing teknik na ito upang matulungan kang linangin ang isang tahimik na estado ng pag-iisip. Kapag naabot mo iyon, tuturoan kita ng mga makapangyarihang diskarte, gaya ng maalamat na iron palm. Dahil doon ay pilit niyang hinampas ang pader gamit ang palad niya. Boom! Isang napakalaking puwersa ang nagpasabog ng isang transparent na buta sa makapal na pader. Ang welga ay nagbunyag ng baluktot na bakal at semento sa loob. Nang masaksihan ang tagpong ito, nagliwanag ang mga mata ng magkabilang alagad. Lumilitaw sa kanila na ang kapangyarihan ng welga na iyon ay napakatakot na maaaring makabasag ng mga buto ng isang tao. Pinigilan ko ang aking lakas upang mapanatili ang integridad ng dingding na maiwasan ang pagsira ng kongkreto at bakal. Paliwanag ni Alden. Nang marinig ang kanyang paliwanag, muling nagningning sa punanibig ang mga mata ng mga alagad. Ang gayong kapangyarihan ay tunay na malajos, kung tutuusin. Kaya, kailangan mong linangin ang kalmadong pag-iisip upang malayang makontrol ang gayong nakakatakot na hampas ng palad. Kung hindi, kung ituturo ko sa iyo ang kakilakilabot na pamamaraan na ito at makikipag-away ka, malaki ang posibilidad na makapatay ka ng isang tao sa isang solong. Strike! Tumingin siya sa kanilang dalawa, at nagsalita ng may malalim na boses, tandaan, ang pagsasanay natin sa martial arts ay para sa physical fitness, para sa katwiran at katarungan. Hindi ito para sa mga awayan at karahasan. Higit pa rito, anuman ang sitwasyon, dapat kang manatiling kalmado at makontrol ang iyong kapangyarihan sa kalooban. Naiintindihan mo ba? Yes, we understand Andrea and Lucas exclaimed. Mabuti, kung ganoon, magsasanay ka na sa akin sa boxing mula ngayon, ang sabi ng master sa Baytango. Sumunod, tinuruan niya sila ng boxing tulad ng ginawa niya kay Jeremy. Kapag naging bihasa na sila, pinayagan niya silang magsanay ng mag-isa habang umalis siya sa trabaho, dumiretso sa Southern Heavenly Gate Raw Stone Market para hanapin si Jerry. Nang marinig ni Jerry na gusto niya ng mga gemstones, ibinigay sa kanya ang isang napakahalagang mahalagang bato ng walang pag-aalinlangan, na nagligtas sa kanya ng oras upang pumili. Bilang kapalit, tinulungan niya si Jerry na suriin ang lahat ng mga hilaw na bato sa palengke at tahimik na itinuro kung alin ang naglalaman ng pinakamataas na kalidad na espiritual na mga esmeralda. Salamat, ginoong Kingsley. Malaki ang naitulong mo. Bulalas ni Jerry sa tuwa, nagpapasalamat na nakipagkamay sa kanya. Sa kanyang patnubay, halos hindi posible na gumana ng Luji. Wala lang. Masaya akong tumulong, Ania. Mr. Kingsley, huwag kalimutan ang tungkol sa aming gemstone gambling event. Makipag-ugnayan lang sa akin isa o dalawang araw ng maaga, at maglalaan ako ng oras para samahan ka. Pagkatapos makipagpalitan ng ilang katuwaan, umuwi siyang dala ang spirit stone. Pagkatapos, sinimulan niyang ukit ito bilang isang zodiac animal habang binabasa ang chart ng astrolohiya ni Regina at Pecha ng kapanganakan na natanggap niya sa pamamagitan ng isang text message sa kanyang telepono. Batay sa impormasyon, nag-activate siya ng advanced array na ginawang anting-anting ang Emerald Pendant. Nang matapos ay tumingin siya sa orasan at napagtantong alas 7.30 na pala. Ma, lalabas ako sa saglit. Babalik ako para sa hapunan, anonsyo niya, tumayo at tinungo ang pinto. Saan ka pupunta? Inangat ni Olivia ang ulo sa hapagkainan. May ibibigay ako kay MS. Save ends. MS. Save ends. Ibig mong sabihin ang pinakamayamang babae sa Palanan City. Oo. Sige. Sige. Sabi niya sabay kaway ng kamay. Maghintay. Biglang tumayo si Jeremy at lumapit sa kanya, sa kamay pinasok sa kamay niya, Ma'am Ulong, M.S. Mabuting babae si Save Ends. Siguraduhin mong maganda ang pakikitungo mo sa kanya. Nagbaba siya ng tingin at biglang naging malungkot ang ekspresyon niya. Kondom pala. Tatlundaan at pitumpo. Tatay. May ibibigay lang ako kay M.S. Save Ends. Anong ginagawa mo? Sabi ni Alden na may mahabang mukha. Kunin mo. Alam mo, panatilihin ito sa iyo kung sakali. At least magiging handa ka pagdating sa paggamit. Sinuliapan siya ng ama at seryosong sinabi. Anak! Matanda na ako at hindi ko maintindihan ang isip ninyo mga kabataan. Bueno, maaaring hindi kita mapigil sa aspetong ito, ngunit gusto ko lang na maunawaan mo ang isang bagay. Kapag mayroon ka. Committed yourself to someone, huwag kang manligaw sa iba. Alam kong nakatutokso ang maoho at makatulog sa iba't ibang babae, ngunit sa palagay ko ay mas kahangahanga para sa isang lalaki na magtrabaho ng husto, magmahal ng isang babae lamang sa buong buhay, magpalaki ng mga anak, at maging tapat. Sana maalala mo ang mga salitang ito ha. Sige, pumunta ka na. Dahil doon, isinilid ng kanyang ama ang kondom sa kanyang bulsa at pinaalis siya. Siya ay lubos na naguguluhan. Bulong niya sa sarili. Ano bang pinagsasabi niya? Bakit niya ginawa parang babero ako? Kung tutusin, single pa rin siya, at pagka -uwi niya sa bansa, wala pa siyang na-involve sa kahit sinong babae, lalo na ang pakikipagrelasyon sa kahit na sino. Hindi niya maiwasang magtaka kung bakit ganoon ang tingin sa kanya ng kanyang mga magulang. Sa puntong ito, dahil sa kanilang mga salita, nagsimula pa siyang mag-isip kung isa nga ba siyang scumbag. Umalis siya ng bahay na puno ng pagtataka, pagkatapos ay sumakay sa kanyang sasakyan, dumiretso sa tirahan ni Regina. Bilang CEO ng Save Group at ang pinakamalaking babae sa Palanan City, ang kanyang lugar ay lubhang maluho. Ito ay matatagpuan sa distrito ng Rujbilia, ang pinakamahal at maluho sa gitna ng lungsod. Ang lugar ay may malawak na lupain, mapayapang kapaligiran, at magandang landscaping. Upang pasayahin ang mga high-profile na residente, kumuha ng mga developer ng isang kilalang geomancer para magdesenyo ng layout. Dinala pa nila ang malaking bato at lumikha ng umaagos na ilog. Ang buong distrito ng Bilya ay kahawig ng isang hardin na kinaroroonan ng kalikasan. Dito, ang lahat ng mga Bilya ay mga tradisyonal na estilong courtyard na nagpapakita ng isang anti kagandahan na may mababang kingunit marangyang dekorasyon at isang pakiramdam ng maharga. Samantala, nanirahan si Regina sa pinakamagarang pesyo sa lugar. Ang layout ay partikular na mahusay, na may masaganang natural na liwanag at napapalibutan ng magagandang tanawin, na lumilikha ng isang kaaya-aya at kasiya siyang tanawin. Sa lawa, mayroong walong ornamental na isda, na sumimbolo sa maunlad na kayamanan. Namumuhay mag-isa sa ganoong kalawak na patio. Hindi ba siya natatakot? Pagkarating. Naglakad si Alden sa gitna ng magagandang tanawin na ibinigay ng distrito ng bilya, ngunit nakita niya itong guwang at kulang sa sigla. Pagkatapos ng lahat, mayroong isang natatanging kakulangan ng pagmamadali at pagmamadalian, na ginagawang mas maluwag ang lugar, at matahimik, ngunit desyerto. Bang! Nagsara ang main gate ng bilya pagkapasok niya. Hindi man lang siya nagulat, nananatiling kalmado. Napansin na kasi niya ang paligid pagdating niya. Bagamat ang lugar ay may antigo at nostalgic na alindog, ito ay nilagyan ng maraming smart home device, at naka-install ang mga nakatagong surveillance camera sa pasukan at sa mga dingding. Samantala, remote control din ang main gate. Sa mga tanawin, mayroong maraming high-tech, advanced na mga armas na nakatago rin. Ito ay maliwanag na sa kabila ng pamumuhay mag-isa, ang kanyang kapaligiran ay lubos na ligtas. Naisip niya sa kanyang sarili, ang parehong mga armas ng laser at ang mga baril na nakatago sa rock carry ay may kakayahang pumatay ng isang pangkalahatang klase na individual. Gayun din, sa mga anino, mayroong isang mabigat na eksperto na may matagal na aura. Well, dapat si Landon. Nilinggan niya ang paligid at agad siyang natauhan. Bagaman ito ay tila walang laman, ito ay lubos na pinatibay. Ang sino mang may malisyosong intensyon, sa sandaling pumasok siya, ay malamang na matuklasan at pagkatapos ay haharapin ng mga mekanismong ito. Mr. Kingsley, punta ka sa courtyard no? Walo. Nasa may study ako sa second floor. Tatlundaan at pitumpu. Sa pamamagitan ng isang broadcast. Umalangaw-ngaw ang malamig na boses ni Regina. Sinunod niya ang mga tagubilin at pumasok sa looban, umakyat sa itaas, at dumating sa pag-aaral. Nakasuot siya ng pink na silk nightgown. Samantala, ang kanyang mahaba at may kentab na itim na buhok ay damaloy pababa, na nagpapatingkad sa kanyang maputi at maselang balat. Sa sandaling ito, wala na sa kanya ang malamig at mayabang na kilos na dala niya sa trabaho. Sa halip, mayroon siyang pahiwatig ng pagiging kaaya-aya, kahinahunan, at mapangakit. Ipinakita ng pantulog ang kanyang pigire, na ginawa itong mas masigla at kaaya-aya. Kaakit-akit ang kanyang pigire. Samantala, ang kanyang mga binti ay mahaba at balingkinitan. Bukod dito, tila katatapos lang niyang maligo, naglalabas ng kaaya-ayang halimuyak ng shower gel na napakabango. May hawak siyang tasa ng kape at tumitig sa dingding ng study. Sa dingding nakasabit ang isang napakalaking mapa ng relasyon na may maraming litrato. Ikinonekta ng mga pulang linya ang mga larawan na bumubuo ng masalimuot at komplikadong network. Nakatitig siya sa mapa ng relasyon na ito, nakakunot ang kanyang mga kilay. Sinulyapan niya ang mapa at nakita niya si Nalanden, Philip, Secretary Lily, Direktor ng Departamento ng Pananalapi, Ivan, at lahat ng kanyang pinagkakatiwalaan at mga kaaway sa loob ng Morrowind Group na nakalista. Natagpuan pa niya ang kanyang sarili sa mapa na ito. Inilista ko lahat ng mga individual para maalis ko sila isa-isa. Sana hindi ka mag-isip, she looked at him with apologetic eyes. Ayos lang. Naiintindihan ko. Tumango siya at inilabas ang hiyas na inihanda niya at iniabot sa kanya. Inihanda ko na ang agimat na gusto mo. Isa itong parang buhay na dragon pendant na sadyang ginawa para sa kanya. Nang makita ang gem pendant, nagningning ang mga mata niya. Bilang isang CEO at pinakamayamang babae sa Palanan City, nakakita siya ng maraming mamahaling bagay at pinahahalagahan niya ang maraming mga antique, sculpture, at artwork. Gayunpaman, namangha pa rin sa kanya ang pendant na ito. Ito ay tulad ng isang gawa ng sining na inukit ng Diyos, sa bawat hagod na puno ng mahiwagang alindog. Ito ay simpleng tulad ng isang banal na artifact. Bukod dito, matapos madikit ang pendant, nakaramdam siya ng nakakapreskong sensasyon na kumakalat sa kanyang katawan, nagdudulot ng ginhawa sa dati niyang gulo na isipan. Dahil may kaalaman at karanasan, agad niyang naunawaan ang emerald pendant na ito ay hindi pangkaraniwan. Kaya, tila tiyak sa kanya na siya ay naglagay ng maraming pag-iisip dito. Salamat. Sinulid niya ang pendant, pagkatapos ay isinuot ito sa kanyang dibdib. Tumingin siya sa kanya at nagtanong, "Paano ito?" "Maganda." Ang green dragon pendant ay nakasabit sa harap ng kanyang leeg na nagpapatingkad sa kanyang maputing balat. Samantala, sa ibaba nito, ang nakakamanghang tanawin ng 36D. Ito ay isang napakagandang tanawin. Hindi siya nagpakita ng takot, sumulyap sa pendant, at tumingin sa mga mata nito, na nagpupuri, ito ay nababagay sa iyo. Hinawakan niya ang berdeng dragon na pendant sa kanyang leeg, pasu yung nakatingin sa kanya habang seryosong sinasabi. Salamat. Isang pendant lang. Ito ay wala. Hindi na kailangang magalang, sagot niya. Hindi lang palawit ang tinutukoy ko, seryoso niyang sabi. Dagdag pa niya, iniligtas mo ang buhay ko sa gubat sa ibang bansa. Pagkatapos bumalik, pinahusay mo ang sinaunang lunas at binigyan ng kumpanya ng remedyo na tableta tulad ng tabletang pampalakas ng dugo. Dahil sa tulong mo, nabawi ko ang aking katayuan sa kumpanya. Kahapon sa Constructs District, muli mong iniligtas ang buhay ko. Malaki ang utang ko sa iyo, at hindi ko alam kung paano ka babayaran. Natigilan siya. Kung tutuusin, hindi niya namalaya na nailigtas niya ito sa napakaraming pagkakataon. Bagamat nagulat na natili siyang kalmado at sinabing, malaki rin ang naitulong mo sa akin. Magkaibigan tayo. Hindi na kailangang maging formal. Ngumiti siya at sinabing, dahil sumugod ka rito, tiyak na nauuhaw ka. Ipagtitimpla kita ng kape. Kasabay nito, lumakad siya sa gilid at nagsimulang kumukulo ng tubig at gumiling ng butil ng kape. Habang nagtitimpla ng kape ay nakayuko siya. Sa sandaling ito, aksidenteng nadulas ang mga strap ng kanyang pantulog. Mula sa kanyang angulo, nakita niya ang mas kaakit-akit na tanawin. Nang makita ito, hindi niya maiwasang manginig sa loob, hindi makapaniwalang nakatingin sa kanya. Sa ilalim ng damit niya, wala siyang suot. Salamat po at sinamahan ninyo ako ingat lagi mga master.